And good afternoon po sa inyong lahat. And so yung recording po kahapon, isi-send na lang po namin mamaya po kasi na-late po natapos yung rendering ng video. And so isi-send po namin yung recording ng yesterday mamaya po. And so good afternoon po ulit sa inyong lahat. So ito na po yung day 3 ng ating Python programming. So ito po yung last day. And dito po sa day 3 natin, kailangan na po natin mag-submit ng output which is i-discuss po later mamaya po ni Doc yung po natin, yung gagawing output kasi ito po yung gagamitin naming basis para mabigyan po namin ng certificate of completion ng yung mga participants na makakapag-submit po ng output po nila. So let's start na po since 1:15 na yun sa ating day 3 or last day ng ating Python programming. Doc, andito na po ba kayo? Doc Rosemary? Hello po. Yes po. Narinig na po namin kayo. Medyo lang talaga yung internet po eh. Pero kanina pa po ako. Nakikita na po lahat ng Christmas. Bilis ang panahon. Medyo choppy lang po yung audio niyo, ma'am. Opo, kasi medyo mali yung internet connectivity. So, hindi po ba? Ma'am, medyo choppy po yung audio niyo. Choppy. Okay. Hello po. Ayan po. Mas okay po, ma'am. Ayan. So, good afternoon everyone. Once again, eto na huli. Medyo mahaba po ito yung aking presentation ngayong araw na to. Pero puro naman to hands-on. So, bago natin simulan, much better siguro if you open your PyCharm na po. So, everybody, could you please open your PyCharm now? Para po makapag-start na po tayo. So, allow me to share my screen. Paskong Pasko kanina habang nakikinig ako. Parang nakaka-relax. Napapasayaw tuloy ako ng di oras dito sa pwesto ko kanina. Anyway, konting panahon na lang. Tapos ng 2023, no po, ang bilis ng panahon. Grabe, para po tayong nagmamadali sa ating taon. Kailangan hatakin para matapos na agad ang taon ng 2022-2023 na parang kailan lang, ayan. Sabi ni Ma, baka pwede raw ma-send yung recording sa day 2. Yes, opo, pwede naman po yan. So dito, this time naman po, ito pong gagawin natin. May mga konting activity na po ito na may papagawa po ako sa inyo. Pero papalitan, kumbaga, yung hands-on natin, may mga part lang po kayo doon na papalitan nyo na. Papalitan nyo na lang ng laman or what if I remove this one, what will happen to your text, okay? So, for the meantime, magkaroon po muna tayo ng activity uli. Okay? So, paki-download lang po yung, nakita niyo po ba? Teka, baka hindi po nakita eh. Sandali lang po. Wait lang. Excited siya. Ako, naman siya. Sandali lang po, asap sharing uli ako. May ganito mga pagkakataon po talaga tong laptop ko eh. Pag plinay ko siya, nawawala siya. Parang may nawala. Ano yung pop-up naman ng Facebook? Bakit pop-up ng pop-up si Facebook? Dali lang po Medyo Ko alam bakit nawala. And so while waiting po sa inaayos ni Doc, yung sa recording po kahapon, is-send po namin mamaya kasama na lang po ng recording natin sa araw na ito. And yung output naman po natin,
yung deadline po gagawin po natin hanggang linggo po. So kung sakaling hindi nyo po matapos yung output ngayon, extend po namin yung last submission ng output sa linggo po. Yun. So para yung mga hindi po nakahabol, yun, pwede pa rin po kayo humabol. Okay, so allow me to share my screen again. So yan, paki-check po muna itong area na to. Ayan po, itong area na to para ma-open nyo po yung apps ni ClassPoint bago ko po siya i-project. Okay. Game na po ba? Sige nga po, kung ready na tayo. Paki-type lang po yung 1 kung okay na, ready na, nabuksan na si ClassPoint apps. Actually, yung ClassPoint app 2.0 na po yan. Yan ang bago. The latest ClassPoint po naming mga trainer. Kami pa lang po mga trainer ang meron yan. So, pinapakita ko na po sa inyo para yung mga teacher po dyan, baka gusto nyo, bibigyan ko kayo ng link mamaya para join kayo sa aming GC sa bagong yung class code daw po. Sige, sir. Wait lang po. Ayan, okay na po tayo dyan. So, project ko na po uli. Okay. Ito, hindi ko po makita yung code. Wait lang po, time out. Ano ba to? Sandali po uli. Hindi ko alam bakit nagaganito siya. Parang nagsa-start na siya eh. Ko-close ko po uli. Ganito po talaga kapag live. Pag live po, ayan, nag-ano siya. Nagluluko siya. May konti pa po kasing bug tong yung ClassPoint sa ngayon. So kailangan pa po siyang kumbaga trial pa lang sa amin kaya hindi pa po namin siya sinishare talaga sa iba dahil meron pa po siyang mga konting changes pa. Okay. So again, siguro ready na to. Kanina tinry ko na to eh. Ngayon na naman, ganyan naman siya. Nakashare na po ba ako? Nakashare na po ba ako? Ay, hindi pa ma'am, wala pa pong nakashare po. Okay po. Ganyan talaga tong ClassPoint na to. Sige, share po uli ako. Kala ko nakashare na ako. Alright, sige. Siguro po Ayan po, magpo-project nag-share na. naman ito. Okay po. Alright, so siguro nakikita nyo po yung sa inyo. Nakikita nyo po ba? Start na po siya eh. Ayan, game po. Ay, ang galing. Napupunta siya sa iba. Natapos na po ba? Sige po, diyan na lang po yung sagutan sa sa chat box. Hindi nakikisama ang ClassPoint ko ngayon. Yan po yung mga possible na bug sa amin. Dati kasi pag medyo nagkamali ng konti, pwede mo restart ngayon. Ito hanggat hindi natatapos yung method niya, hindi pwedeng mag-proceed to another activity. Type na lang po. Ano po yung give at least 4 syntax function and methods? Sige nga po, ano po ba yon? Yan, thank you Sir John. Sabi niya, print, sum, len, upper. Actually, madami yun. Tapos yung mga methods po, no? Marami rin pong methods, di ba? Okay, maraming methods yan. Yan, print, print sum, len, upper, len for length. Ibig sabihin po niyan. May upper, may lower din naman po. What about the other? Example po ng mga syntax and methods that we discussed yesterday. Salamat Sir John and Sir Greg / Ma'am Sandra. Guru mag-asawa to. Sir Sherwin, salamat. Format, ayan. Sige, alalahanin natin. The list method. Okay. That's good. Dapat po active, proactive tayo kasi dapat talagang discuss sa ganitong oras. Yes, may random din tayo. Okay? Sabihin niyo lang wala yung yung audio ko ha, baka mamaya salita ko ng salita tapos wala na pala yung audio ko. Yan, sabi ni Sir type def
my function, tama, if else, ayan, pinasukan ko na ng konting if else yesterday. Define my function po, o tama po yan, looping, pero yung looping, pahapyaw lang po, no? Meron pong Python sa Anaconda, sabi ni Sir Gregory. May Python sa Anaconda, wow. Okay, may type. Ano pa po? Count, sum. Okay, and lot more. Ayan siya. Yan, salamat sa mga pagsagot niyo po. Okay, ano yun? Okay, so next is, ayan, alam niyo na po yung objectives natin. This time, ito na po yung ating next topic. Python escape characters na po tayo. Sige, punta po tayo lahat kay, tignan niyo po, kumukuha na ako ng for certificate niyo mamaya. Ayan po, yan. Lahat na po ba may Python? Sana naman po at saka lahat sana ay magpa-participate ngayon kasi last day na to. Mahirapan po kayong gawin yung output nyo kapag hindi pa po kayo until now wala pa rin po kayong Python, Sabagay, hanggang linggo naman daw, sabi ni Sir. So, pwede naman siya until Sunday. Kaya, pwede na yan. PyCharm. May iba po akong version ng Python eh. Pang yun eh. Yan. So, ayan pa rin siya, di ba? Yung ginawa natin yesterday. Kuha tayo uli ng bago. Para okay. Tayo niya. New project pala. Yan. Kaya po uli ako ng bago. So, lalagay ko dyan, Python project. Day 3 na. Yan. 8. New window. Mag-new window. Pwede rin po mag-new window dyan, Ako, tinry ko lang mag-new window para makita niyo po. Okay, huwag na yan. Paliliitin ko lang po siya. Masyadong malaki. Natatakpan yung screen ko. At hindi mo kailangan masyadong kita yan. So, try na po natin. Yung next natin ay yung Pythonscape character. So, what's the function of Pythonscape character? Sabi dito, Pythonscape character, that is an illegal in a string. So, hindi siya pwedeng gamitin sa string data types, okay? It is used only in escaping character. Sabi dito, an escape character is a representation of the symbol backslash followed by the character you want to insert. So, try po natin gawin sa ating mga screen. Mas maganda po kasi ginagawa po natin kaysa sinasabi yung definition. Ito lang po ang i-type nyo, yung area na yan. Itong text, we are so-called Vikings from the north. Sige, and pwede na po natin siyang i-type kung gusto nyo po. Ako magta-type na lang. Kasi nagkakaroon ng spacing kapag gumagamit ako ng ibang, pag kinaka-copy-paste ko po siya po, para hindi po magkaroon ng space. Sa mga bagong dating, adjust na lang po kayo kasi nasa na tayo kalahati na ng topic. Actually, kung mapapansin nyo po, pag masdan nyo po yung slide ko sa baba, 232 po siya. Sabi, oh my God, ang dami. Ang dami nang i-discuss ni Dr. Abesha. Yes po, madami ako i-discuss. So, ayan. Gawin natin tong area na to. Ano kaya ang output niyan? Text is equals to, we are the so-called, may dalawang double quote, We are the so-called Vikings. Parang nakakagutom. Masarap kumain dito sa Vikings I'm sure nakapunta na po kayo dyan yung unlimited as long as kaya mong ubusin. Go ahead. Tapos po, gawin natin dyan ay i-run po natin siya. Mara-run ba yan? Sa tingin nyo, mara-run po ba? Anong kulang dyan? Sige nga. Ano po ang kulang dyan? Hindi raw ma-download ni Sir yung Python. PyCharm, Sir, ang i-download mo, mas madali pong i-download si PyCharm. Kasi pag Python po ang i-download natin, yung mismong Python,
Pag hindi po ganun kataas yung specs nyo, hindi po siya mada-download. Okay. PyCharm po, medyo ano si PyCharm eh, magaang, kumbaga. Sabi nga, di ba? Escape character po, Doc. Okay, escape character daw. Okay, ano ang na-omit na character when you run it? Niran nyo po ba? Sabi nung iba, error po, Doc. Ano po ang kulang dito? Sige nga. Paano nyo po ba ilalabas yung output kung walang? Ano po yung dapat ilabas dito sa area na to? Okay, Vikings po ang dapat na lumabas. Tama po, yun po yung mai-skip niya. So, sa escape na yan, ano? Yun yung ma-skip niya. Ayaw din po sa PyCharm. Nag-e-error po siya. Okay, sige lang po, okay lang. Ano po kulang dito kung ganon? Sige nga po, sino naka-discover dyan? Ano ang kulang sa kanya? May kulang dyan para po ma-produce natin yan. Pag hindi po natin alam yung kulang dyan, hindi siya magra-run. May kulang nga ba? Sino nakapagparan po? Ayan, sabi daw, ano daw ang kulang sa kanya? Backslash. Saan po nilalagay ang backslash? Ayan, may sumasagot po. Ayan, backward, backslash po. Before, ayan, naka-indicate na po. Sinasabi po ni Sir, ayan, sinulat din po ni Sir Crispin, salamat. Oo, sasadya ko yan na may kulang dyan Kasi di ba ang ano natin, escape ay backslash nga po. So ano ang kulang dito? Sabi ko nga kanina, in the middle po, ito po, dapat lagyan natin siya ng backslash. Alam niyo po, yung laptop ko, hindi ko alam bakit hindi malaman kung nasan yung backslash. Nag-iiba po yung lumalabas sa akin. Nakakaiyak po yung laptop ko. Hindi ko pa po siya masyadong alam gamitin. Sa Huawei, nahagard ako kay Huawei kasi iba po yung ano niya font niya. May sarili siyang mundo. Yan. Ganyan po ang ilalagay. Teka lang, dun pala sa, tama ba? Yung isang backslash ay nasa loob ng double quote. Sige, i-run po natin. Diba yun po yung tanong ko sa inyo kanina, ano ang kulang dyan? Ayan ayan, lumabas na po. Kaya lang sa akin, high PyCharm pa rin. High PyCharm. Sa inyo po ang lumabas, Vikings. Tama po ba? We are the so-called from the north. O yan, tinype na po ni Sir Crispin. Samoranyo, salamat Sir Crispin. Yun ang kulang yung backslash, di ba? Upon discussing a while ago, di ba? When we use the escape or escape character, we need to use the backslash. So yun po yung kulang, yun yung tinatanong ko sa inyo kanina, di ba? Ano ang kulang diyan sa, ano na yan, sa syntax na yan. So, backslash po. Very good. That's nice. Okay? So, next is, naparan na po ba? Sige nga, type 2 nga po tayo. Type 2. Yan. Okay, okay. That's good. Ilan po ba tayo lahat mo? 39 pa lang. Kahapon ay ano tayo? Parang 60 plus, ganun. Sayang naman yung certificate ng Microsoft kung wala po sila. Okay? So, that's good. Next po ay, alam na po kung paano gamitin yung escape ha. Ayan. Ayan, may explanation siya. To fix the problem, use the escape. Ito, backslash. Paano? Ito po yun. Yung kaninang tinatype po nila, sir. Yan po yung dapat na nakatype. Okay? You need to put a backslash before the double quote of Vikings and then before the double quote again of the end of the Vikings sa letter S. Yun, lalagyan nyo ng backslash siya. Very nice. Next is, ayan, example, other escape character used in Python. Ayan, merong single quote, may backslash and then single quote. Pwede siya ganon. Meron naman double backslash, tapos slash n, new line yon, and then slash r for courage return. Lakihan ko na po ng konti. Makita eh. Kung nalang liliitan ko. Ba't dalawa? Isin ko na yung isa. Para makita nyo po ng gusto. Yan. Tapos, pag
tab naman po, backslash T, and then pag backspace, backslash B. Form feed, backslash F, value, triple O, and then hex value, X, and then dalawang H. Okay? Dalawang H po ang inilalagay dyan. Next. Ito naman yung iba. Paano siya gagawin? Sige po, itry nyo pong gamitin ngayon yung mga example character ni backslash in Python. Ito po yun. That one. Ito po yung example. I-type nyo na lang po sa inyong mga screen. Do it now. Masyado bang maliit? Para lakihan ko po ng konti. Yan. Sige. I am giving you 3 minutes na i-try itong mga to. Dapat po matry nyo po yan. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O, 8 po yan. Octal na octal po ang dating. Okay? Pagtapos na po, type number 5 po ha. Pag naparan nyo na itong mga example ko. Kung mapapansin nyo kasi dito sa area na to ha. Yung una po, ito, yung single quote. Ganito po yung example niya. Nasa loob siya ng single quote. Yung backslash o, kung ano man yung character na yun. Next is, ito namang backslash, yung double backslash. Ganito naman siya i-type. This will insert one, tapos dalawang backslash. Period, and then double quote. Nasa loob rin po siya ng double quote. Ito naman pong si new line, nakakabit po siya dito sa after hello, si backslash, and then may nakalagay na N, meaning new line yan. So, meaning hello, and then sa baba yung world. Hello, world. Yun. And then sa carriage return naman po, ito sa carriage return, sana putol siya. Sa carriage return naman po, ang kanyang command ay backslash R. Okay? Yun siya. Pag tab naman, backslash T. Ito po yun. Nakadikit lang po siya. Walang spacing. Diyan. Ganun-ganun din ilalagay. Pag backspace, ito naman po yun. Slash B. Pag form feed, ito po yung form feed. Parang wala akong form feed. Walang form feed. Hindi ko nalagyan ng form feed. Octal value pala. Ito yung octal value. And then sa hex value, gayahin nyo na lang po muna yan. Wow, bilis na Sir Crispin. Galing. What about the other po? Ano po siya? Okay? Alright, so dalawa na, si Sir Mark, si Sir John Oliver. Sino pa po yung tapos na? Dan na rin si Sir Cayetano, tama po ba? Ayan, madami ng Dan. Si Sir Crispin, si Sir Kyle. Puro lalaki to ha, mga programmer to, I'm sure. Programmer po ba? Tama po ba ako mga programmer? Yun. Sabi niyo Sir Mark, 5. Ano po yung 5, Sir? 5 daw, 5. Ano kaya yung 5? What's the 5? Dan. Dan na daw po, Dan. Okay, may babae na, si Ma'am Mary Rose. Very nice. Medyo bibilisan ko po ng konti ha, kasi ang haba po ng slide ko.
Okay? Okay, next po. So, tapos na. I'm sure, tapos na po kayo. Tinig niyo, sir. Okay. Next. Yan, string method naman tayo. Sabi dito, Python has a set of built-in method. Meron siyang mga built-in, yun yung sinabi ko sa inyo kahapon na when you type a certain syntax, may nagpa-pop up po na mga icon na syntax. For example, ito po, baba ko po muna. Example, I type print. Yan o, may bumababa po. Built-in po yan. Built-in methods po that you can use to your program. Note, all string method return new values. They do not change the original string. Okay ha? So yun po yun ha. Hindi siya napapalitan. So ano-ano po yung mga yun? Ito po yun. Yung mga string value niya, meron for capitalize, for case fold, center, count, encode, ends with, expand tabs, find, format, map, index, is all num siguro yan. And then is alpha, is decimal, is digit, is identifier, is lower, is numeric, is printable, is space, and lot more. So isa-isay na natin. Ito pa po. Kasama po yan sa string method. Ang dami po, no? Napakarami po niya. Kinakabit lang naman po yan sa mga syntax. Okay? So, unahin na natin yung, sabi, test yourself with exercise. Are you ready to test? O, yan na. Iti-test na ba kayo? Game po. Ano po kaya ang kulang dito? Ayan na nga, nakalagay na yung sa book eh. Ano kulang po kaya dito? Sa area na to. Hello world, print. Ano kaya ang kulang? Len daw. O, kasi nakalagay na eh. Hindi ko na kasi pre-project. So, ang kulang yan ay len. Ano po ba ibig sabihin ng len? Sige nga po. Length. Okay, thank you. Length po. Tama po yan. Ang nilalagay dyan, len, open parenthesis, yung variable sa taas is tama po natin. Okay? Para hindi siya maligaw. Ganun po. Ito po ang sagot niya. Len, then x. Yan. Yan po yung sagot dyan ha. Sa area na iyan. Next. Ayan. Dito na po tayo sa Python Booleans. Booleans is represent one of two values. True or false lang po ang Boolean expression. Okay? Dati kala ko Boolean yan eh. Nung nag-training po kami sa IBM, na-correct po kami ng aming trainer. Sabi, it's not Boolean, it's Boolean. Medyo nakakatawa, no? Pero yun talaga yung pronunciation niya. Pag technical people tayo, dapat proper pronunciation po yung ating ginagamit. Okay? Yan. Boolean values is an expression of true or false. You can evaluate any expression in Python and get one of two answers. Whether true or false. Ganun lang po siya. Next is, ayan, when you compare two value, the expression is evaluated and Python returns the Boolean answer. Example, ito. Yung print, sige nga po, itry nyo nga po ito. Yan, print, lalagyan na natin ng value. 10 is, ano to, greater than, less than 9. O kaya 10 is, ano yung double equal? Not equal? Tama po ba ako? Not equal. Greater than nga ito. Equal to. Kasi merong not equal than ano. Ang sagot ni sir, true, false, false. Tama po yan. Niran nyo na po. Iran nyo po. Para makita nyo. Yung not equal is exclamation point. Tama, Sir Crispin. Tama po yan. So yan, naran na po ba kung paano pong gamitin to? Lalabas siya kung true or false po siya. Kaya tinawag siyang Boolean expression. Based on the program, mag-a-appear yan if it is true or false. Okay, next. Yung next natin, true or false pa rin, with condition naman siya yan. When you run a condition in an if statement,
Python return true or false. Ayan siya. Sabi dito, print a message based on whether the condition is true or false. You have your variable, pwede nyo i-type, and then use the particular syntax. Ito po yun. Sige, gamitin nyo lang po. And then, try to run it. What is the output? Sige nga, ano po ang output niyan? Ano po kaya ang possible output? Pwede nyo pong i-type dyan sa inyong mga ano ha. Okay? Type lang po ang like sign para po malaman ko kung nakuha nyo na. Ay, sabagay, sumagot na sila. B is not greater than A. Okay. Yun yung mga sagot po. What if baguhin nyo po yung numero nito? Sige nga po. Yung may mahahaba po, bawa output na to, pwede nyo na po yan i-save. Eto, sige, ito yung una nating activity. Paki-save po, palitan lang po ng value ito, dalawa. And then dito, palitan nyo, pwede naman yung Tagalog eh. Tagalogin nyo, Pilipino naman tayo eh. Or any language that you want, ito, palitan tong dalawang to. Or even yung variable name, palitan nyo. Sige po. Personalize. Nagpapagawa na po ako ng output. Tignan nyo, kasi baka mamaya napalitan nyo yan ng konti, ayaw nang bumukas. Or kaya nag-error na siya. Okay? Are we good? Napalitan na po ba? Yan yung first exercise nyo. Lagyan ko. Exer 1. Ayan. Halimbawa po, abesya. That exer. Or kaya abesya exer. Yan po yung ipangalan nyo sa kanya. Para makita nyo po. Nakikita nyo naman po yung projection. Okay? Napalitan na po ba? Type heart po kapag okay na. Isang activity. Ayan po, yung mismong activity na yan. Palitan nyo lang po yung variable name, yung value ng variable, and then yung sa print, instead of is greater than, pwede natin gawa ng less than, or kaya is not less than, or pwedeng mother tongue nyo po, kung saan man pong provinces or country kayo nandun, you can use that. Tingnan nyo lang po what will happen. Thank you sa nag-response si Ma'am Christine at si Sir John. Ang bilis sumagot. Hintayin ko po kayo ng konti kasi maiiwan kayo eh. Nagsisimula na po ako magpagawa ng output. Baka magalit sa akin yung mga ibang kasamahan. Mainis. Pero ba nagmamadali ito si ma'am? Kasi po 200 something yung slide ko. Napakadami kong kahapon po ay 100. Yan ba yung kahapon? Parang 115 eh. Halos maubos na natin yung 5 o'clock, no? Lalo na po ito, doble. Doble siya. Kasi puro na po siya statement na mas mahaba na. Halimbawa, if then else statement, conditional statement, mga ganyan na. Okay na po ba? Ayan, sumagot na si Sir Crispin. Hindi ako makaproceed eh. Ito po actual na. Kumbaga, papakita ko na lang sa inyo, kayo po ang mag-decode. May mga code po dyan na kulang. So, i-decode nyo na po siya. Pag nagpa-decode po ako sa susunod, yun na po yung susunod na exer nyo. Lalagyan ko po ng exer yan kung saan kayo.
Okay? Yan, marami na sumagot. Tama ba ako? Marami yan. So, pwede na ako mag-proceed, ano? Ito po yung conditional if statement ha, using true or false using Boolean expression. Excuse me lang po, saglit lang po ako. Habang may gumagawa pang iba yung O yan. So, good afternoon everyone. Okay na po ba? Are we good now? Sige nga po, thumbs up tayo if we're okay. Okay, so we're ready now to the next. Are we done with the first activity? Okay, next activity is let us evaluate the values and the variables. So we need to dissect the system the syntax one by one. First is
the bool function. Okay, when we mention bool function, short for Boolean expression, it allows you to evaluate any value and give you whether true or false in return. Okay, so try uli po natin ito. Let us try this one. But this is not activity. I'll let you know if it is an activity, okay? So this one, try to run this syntax. Hello, what will happen if you type this one, the hello and then 15? What will happen? Okay, you have already answered. Ang bilis ni Sir John at saka ni Sir Kyle John. Ganun po ba talaga kapag John ang pangalan? Ang bilis eh. Okay, so ang value na lalabas ay true and then true. Kasi wala naman tayong assigning of variable. Hindi tayo nag-assign ng variable eh. Kumbaga, tinype lang natin as is yung syntax niya. Alright, thank you. Thank you sa inyo. Next is, yan. To explain this one, in evaluating the two variables, ito naman may variables, yung hello at saka 15, and then producing the output of the hello, which is under the variable name x, and then 15, which is under the variable y. Sige nga po, itry po uli ito to evaluate the hello and 15. Type po uli, and then try to run it. Alright, so na-run na po ba? Type 1 lang po kapag na-run. Okay, mabilis lang naman siya. Mabibilis lang to. Ayan, most values are true. Okay. When we are using Boolean expression, the rules is make sure that most of the value are true. Yun po yung dapat. Hindi po dapat false yung sasagot. Dapat true po siya. Yan, no? Almost any value is evaluated to true if it has some sort of content. Tapos po, any string is true except empty string. Yan. Kahit ano pa yan, basta string, true yan. Any number is true except 0. Ayan, may exemption naman siya. And then any list, tuple, set, or dictionary are true except empty. Usually, pag 0 or empty yung sagot, yun yung nagpo-false. Pero if there is a value, most of the time, true talaga yung lumalabas. Okay? Next. Yan. Ito naman po, the following will return true. Ayan, sige, type niyo po uli itong code na ito. And then try to run it. What will happen upon running it? Okay, type po tayo ng 2 if you're already done. I'm sure di pa tapos yung iba. So wala pa nagta-type ng number 2. Let me di po. Yan. So ano po yung output? Yan. O yun, yung output niya. All true, di ba? Kasi returning to true po ang kanyang program. Next. Yan, some values are false. Paano naman to? Some, pero hindi sinabing almost true, di ba? Sabi rito, in fact, there are not many values that evaluate to false except empty. Nasabi na yan kanina, empty values such as, ayan, yung open and close parentheses, yung ating
ano nga ba tawag dito uli? Sa ano na to, bar parenthesis at saka si curly bracket. Okay? Tapos si zero, false yan. Sasabi na rin. And then yung mga walang value, as in sa loob niya, walang value. Obviously, nagpo-false yan. Sige, try natin. Ito po, itry po natin tong area na to. Para mas makita nyo. Yan. Lahat po yan magre-return to false. Kasi sabi nga, yung walang laman, yung none, zero, and then double quote lang sa loob, no value at all, and then several open and close parentheses, tapos bracket and curly bracket. Okay? Are you done? I'm sure false din ang sagot dito. Kasi nga, returning the value to false. Kaya, false din po ang sagot dyan. Yes. Thank you, Sir John. Let me know ha, baka napapabilis ako, yung iba hindi makasunod. Okay. Next is one more value or object, in this case, evaluates to false. And that is if you have an object that is made from a class with, ayan, underscore na dalawa, and then len, underscore ulit, function that returns to 0 or false. Yun po siya. Magpo-false din po yan. Paano po? For example, this one. Sige, i-type nyo po. Yan. Yung area na yan. Type it. Upon typing po, itong area na to, yan na po yung magiging exercise 2 nyo. Exercise number 2 nyo po. Sige, ano po ang lumabas na output? Ayan, dumadami na tayo. Tinitignan ko po kasi kayo, mga participant. Dumadami na po. Di na po ako nag-camera ha. Okay, false. Ang bilis ni Sir John Oliver. Okay, sabi ni Sir Joshua, false. Si Sir Kyle John, si Sir Romeo. Okay, Sir Darrell. Yan, false. False din ang magiging output kasi nga returning to false po yan eh. Yan yung activity, exercise number 2 nyo ha. Next po, function can return a Boolean. Okay, Boolean value. Sabi dito, you can create function that returns a Boolean value. How? Ito lang po ang gagamitin natin, yung def or define. Ang ibig sabihin po niyan, define my function. Yun po yung next ha. Type lang po ito, let us see what will happen. Pinalitan niyo po ba, Sir Cayetano, ng value? Itong area na to? Dito, sir. Ano pong pinalit niyo? Bakit po nag-true sa inyo? Oh, yes po. Sir Sherwin. Sabi naman po ni Sir kanina, until Sunday daw po. Don't worry. Binibigyan ko lang po ng, kumbaga, reminder para alam niyo po kung ano yung mga exercises natin. True daw po. Saan po yung true? Yung dito po sa kabila or yung dito po sa natapos na? Yung len? Yung len po ba? Kasi sabi ni Sir Cayetano, nag-true daw sa kanya. Surely, sir. Nag-true sa'yo. 0 po kasi false po talaga yan eh. Kulang ka, sir. Dalawang underscore po yan, sir. Oh. Yan siya. Tinitignan ko kasi yung output niyo po. Dalawang underscore. Okay, so next.
Okay, so next is, siyempre, ito po yung def my function. Define po ang ibig sabihin ng def. Define, short for define. Dito naman, the function can return to a Boolean expression or Boolean value. Whether to, yun po yung siguro yung sinagot ni Sir kanina, ni Sir Kyle at saka ni Sir John, na true daw. Can you follow? Sana po, no? Ano na lang naman to application. Pinapa-apply ko na lang po sa inyo. May madadagdag lang po. Next is, you can execute code based on the Boolean answer of a function. Example niya, print yes, dapat if the function returns to true. Otherwise, print no. Sige po, i-type po uli ito. Go. What will happen? Meron na tayong konting looping dyan. Ginagamit, hindi nga konti yan if-else statement yan with define my function. Okay, pwede niyo po i-chat, lagay sa chat box yung inyong mga sagot para alam ko naman po kung may sumasagot pa or wala. Okay, yes, if function print yes, else print no. Kumbaga, meron siyang choices. Alright. Yung parehong dyan talaga, napakabilis. Ayan, sa Sir Crispin, bumawi. What about the girls? Ilan po ba kayo? 44 na kayo. Sila Ma'am Angelica, na-miss ko yung mga answer nila. Si Ma'am Au, Sir Lawrence, si Ma'am Carmelita. Mga hindi sumasagot, yun yung binabasa ko po. Ma'am Edna, I don't know kung sino si end user. George Ceballos, sumagot yan kanina. Si Ma'am Ivy. Si Ma'am Ivy ba yung taga-hospital? Yung umattend last week sa akin sa 0365. Last week pala. Si Sir Joshua, si Sir Caril. Ma'am Caril, sorry. Sir Lim Gregory, dalawa si Sir Lim yata yung nag-manipulate dito. No? Sir Lin, Ma'am Lin, Mark Curie, ang dami niyo po. So, participate po tayo. Sayang po kasi yung hindi niyo matry, di ba? Okay, so next. Alam niyo na po yan. Python also has many built-in function that return a Boolean value like the is instance. Yung binasa ko po sa inyo kanina. Lahat po yan madadaanan ko. Is instance function can be used to determine if an object is of certain data type. Ayan naman siya. Yun yung function ni is instance. Sige po, i-type niyo po ito. Gagawin kasi dito, check if an object is an integer or not. So, ito lang po ang i-type niyo. Okay. So, done with this. Tapos na po ba to? Yung is instance. Ano po nangyari? Ano po lumabas? Doon na po siya tinatype. Kayo na lang po ang mag-alam ng output niya. Sige nga po. Next. Ayan, true daw. Next is, ayan. Test yourself, the statement below would print a Boolean value. Which one? Alin kaya dito yung ipiprint niyang value? Anong value po yun? Is it true or false? Ayan. Sabi ni Sir Sky, true. True. Yes, the answer is true. Yun po yung lalabas dyan sa output na yan. Gusto kong gamitin si Igno no? Naglolo ko. Next is, we're done with the Boolean value. This time is the Python operators naman po. Yan. Operators are used to perform operation on variables or values.
Example niya, ito, yung operator niya, yung positive sign. To add together two values. Like print, open parenthesis, 10 plus 5, close parenthesis. Sige, try niyo po ito. Marami pong operator yan. Yes, 15, di ba? 15 naman ang sagot dyan. Ang mahalaga, matry nyo po. So, ganun lang naman yung operator, ma'am. Positive sign lang daw po ba ang operator? Hindi po. Meron pong negative sign. Pag po multiplication table or multiply, asterisk po ang ginagamit. Pag division, plus, di ba? Pagka merong exponent, caret, ang ginagamit. So, yun po siya, yung mga value niya. So, we can use the operator as well. Next is, Python divides the operator in the following groups. Ito po yan, arithmetic operator, assignment operator, comparison operator, logical operator, identity operator, membership operator, and bitwise operator. I-discuss ko naman po yan. Okay, next. Yan, arithmetic. Ito po yung arithmetic operators. Yung sinasabi ko po sa inyo kanina. Tingnan niyo po pag multiplication, ganyan. Pag division, slash, and then modulos, percent po yung ginagamit. And then yung exponentiation, double, asterisk po siya. And then floor division, double ginagamit sa floor division. Okay? Operators ni Python. The usual. Dalawang asterisk. Pag modules, percentage po. Pag division, slash. Pag floor division, double slash po siya. Yan. Can you follow? Nakasunod naman po tayo. Ano po ibig sabihin ng floor division? Wala po nagtanong eh. Hinintay ko po kanina na may magtanong sa akin kung ano ang floor division. Okay? Wala talaga nagtanong. Okay. The use of the double slash or yung floor division, this is used to divide the first argument by the second and round the result down to the nearest whole number. Okay, making it equivalent to the math floor function. Yun po yung ibig sabihin ng floor division. Baka lang po kasi first time narinig. Sabagay, programmer yata yung karamihan dito, so familiar dito. Next is the assignment operator. Yung kanina ay arithmetic operator. Ayan na, para hindi po kayo maligaw. This time, assignment operator naman siya. Ayan, assigning values. Diba, variable x is equals to 5. Like that. And then variable x, positive equals to 3. So, pag kinonvert nyo siya, ganito yung itsura ni x is equals to x plus 3. Ganyan. Meron din po negative sign pag ganyan siya. Okay? Kung sakali po gagamitin nyo yung mga assignment operator. Sample lang naman po yan. Next. Ito naman po si comparison operator. Yung may mga equal sign. Ayan po siya. Tama si sir kanina, equal yung double equal. Tapos yung not equal, yung exclamation point, greater than, ako lito po ako dyan. Greater than symbol and the less than symbol, then greater than or equal to, or kaya less than or equal to. Okay? Yan. Yun yung ginagamit na comparison operator. Tatlo na po Next is the logical operator. Ito yung merong and, or, na ginagamitan o kaya not. Okay? Pag and kasi, returning true if both statement are true. And operator po yun. Pag or, returns true if one of the statement is true. Or yun. Pag not naman po, reverse the result, return false if the result is true. So kung merong true na ang gamit ay or, meron din naman pong not na ang gamit naman ay false. To return it to, even though the value is true, it will return to the false value. Are we good? Type nga po yung thumbs up. Kung good pa kayo, bombarded to kayo. Ito, nakakailangan natin pagdaanan ngayon. Okay, are we good? Thumbs up naman po dyan, no? Para wala sagutan nyo. Ayun po, meron naman. Akala ko wala. Akala ko hindi na ako naririnig eh. Alam niyo naman po, pag nalaglag tayo sa screen, minsan ang haba na sinabi ko, wala na pala ako sa screen.
Okay, next is Python identity operator. Pag sinabi nating identity operator, it is used to compare the objects, not if they are equal, but if they are actually the same object with the same memory location. Example niya, the operator is at saka si is not. Okay? Description, return the true if both variables are the same object. Is yun. Halimbawa, x is y is equals to y. Ibig sabihin yan. Pag is not naman, return true if both variable are not the same object. X is not y. Ayan siya. Sabi niyo, ma'am, hands-on na lang. Kailangan niyo po malaman para alam na ginagamit ni kayo malilito. Okay, next. Ito naman po yung membership operator. Sinabi. Diba? Ito yung last na to. Para may isa pa. Yun, membership operators are used to test if a sequence is presented in an object. Yan, pag sinabi natin in, returns true if a sequence with a specified value is present in the object. Rather, x in y. Yun ang ibig sabihin niya. Not in. Return true if sequence with a specified value is not present in the object. So, yun siya. Ang tawag dyan ay membership operator. Next. Yun, yung next naman natin ay bitwise operator. Sabi ko, kasi bitwise operator are used to compare binary number. From the word itself, bit means binary yan. Bit, byte, binary yan. Doon sa ginagamit. Ano yung mga operator niya? Ito yung end sign. Ano po ba itong tawag dito? Sa yung line, vertical line, and then the caret symbol. And then what is that? Yung, ano ba tawag dito? Curly lines ba yan? And then double, less than symbol, at saka less double, greater than symbol. Ito ang meaning niya end. Okay? Ibig sabihin, set each bit to 1 if both bytes are 1. End po yan. Or naman, set each bit to 1 if one of the two bits is 1. Ito, both bits. Ito, if one of the two. Or yun. XOR naman to, or XOR. Set each bit to 1 if only one of the two bits is 1. Only one, only one. Yung kanina, one of the two. Ito naman, both bits. Yun pa pagkakaiba niya. Next is not inverts bits. So, 7 niya, inverts niya siya. Ito naman, zero fill left shift. Pushing 0 in from the right and let the leftmost bits fall off. Okay, 0. Then sign right shift naman, shift right by pushing copies of the leftmost bit in from the left and let the rightmost bits fall off. Yun ibig sabihin niya. Next. Yan. Ano po kaya ang value dito? Ano po kaya ang simple na ginagamit dito? Multiply 10 with 5 and print the result. Ano po ang nawawala dyan? Yan, asterisk. Tandaan po yan para hindi tayo maligaw. Thank you sa pagsagot. Napaka-active ng grupo na to kahit na siesta time ngayon, tulugan time. Okay, let us proceed now. We're done with the operator. This time, let's proceed to the Python list. Okay, list naman siya. Yung my list equals to, yan. Sige nga po, type nyo to. Itong area lang na to. Paki-type ko. Then try nyo i-run. Magra-run ba? Kasi I'm sure may kulang na naman dyan. Yan, para mag-run. Sige nga, ano po kulang para mag-run yan? This list, apple, banana. Ba, kompleto Kinumpleto ni ma'am. Parang ano, nasobrahan, Sir Crispin. May list po tayo Okay, sige. Print po ang kulang dyan. Print and then yung value ng my list. Okay, yun ang kulang. Very good. Please alam natin. Next is, yan, si list. What do you mean by list? Lists are used to store multiple items in a single variable. Value. Okay?
built-in data types in Python used to store collection of data or multiple data. And the other three are tuple, set, dictionary. Didiscuss ko rin po yan mamaya. Yung mga, ano na yan, list po muna tayo. Yan, lists are created using square bracket or yung bracket na tinatawag. So, sige po, try po nating i-type ngayon ito. Ang ating variable name ay this list equals to, ito po yung kanyang list area or list down area para i-type kung ano man yung dapat i-type dyan na any words. And then you need to print it and then get the variable name, this list here. Pe-present niya po agad yan. Ano po output? Sige nga. So I exer 3. Palitan niyo po yan ang pangalan niyo. Ito. Yan, palitan niyo po yan. Yung variable name niyo, sige, palitan niyo rin po, pero wag niyo kalimutan na yun ang nilalagay dito sa loob, ng syntax. Baka maya pinalitan niyo to, tapos din doon pinalitan. Walang mangyayari dyan sa output niyo. Exercise number 3 po yan. Yan, apple, banana, cherry. Sige. Tapos pagka nakakuha nyo na po yung output ito, palitan nyo po yung apple, banana, and cherry. Name po. Okay, pangalan. Okay? Ayan, napalitan na ni Ma'am Cathy. Cathy Gayadan Alauden. Complete name. Very good. Galing. Sir Romeo with matching junior pa. Yan, that's nice. Yan po yung activity number 3 nyo po. Nasa ano pa lang tayo? 42. Ang dami po yan. Next. List items. Okay, dito tayo sa list items. List items are ordered, changeable, and allow duplicate values. So, pwede rin po yan ng duplication. Okay? List item are index. Index po siya kasi marami. Okay, index. The first item has index 0. So, yung pinakauna, lagi nagsa-start sa 0. Lahat nagsa-start sa 0 yung first index. And then, the second item has index 1, etc. So, pag sinabi ko pong list, hindi niyo po sasabihin na yung unang value niya ay 1. It should be, and it should be started in 0. Yun po dapat. So, pag tinanong kayo, what is the first value? Under ano pong index siya? Under 0 index. Ganun po yung start. Hindi tayo sa 1 nag-start ng index na yan. Thank you. Next, ordered naman. Kanina, list item, next is ordered. When we say the lists are ordered, it means that the items are defined ordered. And the order will not change. Hindi napapalitan ha, yun po ibig sabihin. If you add new items to a list, the new items will be placed at the end of the list. Yun siya. Sabi, if you add new items, kapag nagdagdag daw po kayo, the new items will be placed, mapupunta po siya sa pinakadulo, will be placed at the end of the list. Ayan. Pag may tanong, gusto nyo puntahan, meron pong link dyan na pwede nyo puntahan yung list method that will change the order, but in general, the order of the item change. Hindi po talaga siya napapalitan.
Kasi siya ay fixed. Ayan. Changeable. Sabi dito. Reminder lang naman to. The list is changeable, meaning that we can change, add, and remove items in a list after it has been created. Tulad ng ginawa nyo kanina, pinalitan nyo ng pangalan nyo. Pero, napapalitan lang siya for editing like that, pero hindi siya yung pwedeng palitan ng value do sa variable. Kung ano yung nakalagay sa loob ng variables, pwede nyo palitan yung nasa loob, pero hindi yung mismong, paano ba, hindi siya mababago-bago basta-basta. Okay? Next is allow duplicates. Ito yung sinasabi ko kanina, allow duplicate. Since lists are indexed, lists can have items with the same value. So, pwede nyo gamitin yung this list, ito po yung pinakaano niya ngayon, to duplicate the value. Sige nga, i-try nyo po if it is duplicated. May dalawang ano po, apple at saka cherry. Ano po kaya output nito? May dalawang duplication siya except the banana. Wala po siyang duplication. Okay. Yes po. Okay. Immobile apple, banana, cherry. Yan po yung output. Okay. Kasi the duplicate lang naman niya. Yun yung this list. Yan lang yung function ko. Ano yung nasa loob? Yan mismo. Yung kanyang yan po yung kanyang ipiprint out. Yung nasa loob ng this list. Unless, palitan nyo po yung nasa loob. Okay. As is po siya. Next. A list can contain different data types. Ayan. Ito yung combination. A list with strings, integers, and Boolean values. Po yan yung list 1. For example, your variable name is list 1 equals to bracket, double quote for the character or the string, in other words. Then the integers, the Boolean values, as well as meron ulit tayong integers and character value. Ano po kulang dito? Pag-iran natin. Nga po, anong kulang dyan? Iraran natin. Yes. Print, open parenthesis, list 1, close parenthesis na po. Kayo ito. Yan. Sige po. Go. Sige, try po natin yan. Tapos mamaya, gawa po kayo nito, 5 ganito po na list. Ibig sabihin, 5 print din po yun. Diba? 5 print. Gawin muna natin basic. Na merong string, integers, and Boolean values, and then string again, and integers. Yun po siya. 3 ganito po. Yan. Gagawin ko po siyang exercise 4. Okay, I'm giving you 3 minutes to do it. Kasi magta-type pa po kayo. Exer 4. Okay po. Sige, gawa po tayo ha. 3 list po ang ilagay natin.
Let me know po kung tapos na kayo. Tatype lang po tayo ng 10 kung tapos na. Yung exercise number 4. Ang bilis. Okay. Ang dali lang po, no? Sobrang dali. Okay. So, I'm sure marami na sumagot ng 10. Tapos na po yan. List length naman po tayo. So, gagamitan natin ng len. Len po. Ito, gagamitan natin ng len. Len function. Ayan. To determine how many items a list has, use the len function. Okay? Dito, ang example niya, print the number of items in the list. So, i-type lang po nito. Tignan niyo po what will happen. Go ahead. Okay, I think you're done. To list length. Next po, after the list length, is the list item data types naman siya. Sa list item data types, you can produce string, integer, and Boolean data types. Yun na po yung ginawa natin kanina, including the Boolean. So, alam niyo na to, pinagawa ko po kanina, di ba? Next. A list can contain different data types. Ito, ginawa na rin po natin kanina. Parang napabalik po ako, no? And the next is the type na po. We're done with the list. So, dito na po tayo sa type. Under pa rin naman siya ni list. From Python perspective, lists are defined as object with the data types or data list rather. Ito yung kanyang pinaka-syntax. Yan po, class, tapos single quote, list, single quote. Tapos nasa curly bracket po siya. So, let us do it now. Okay. Sabi dito, what is the data type of the list? Sige nga po. Na-try na po ba to si type? Tignan natin ano bang data type ng mga to. Sige, type po natin, go. Type lang po tayo ng 2 kung okay na siya. Last list. Okay, I know you're done. Ano po yung output?
Class list. Okay. Ayan. Ito yung kanina, tama ba? Parang bumalik na naman siya sa list. Ito yun, di ba? Ito po yun. Class list. Okay. Next is, ayan, list with constructor. Ano naman to? Creating a new list to. Itong constructor na to. Paano po siya? Ayan, using the list constructor to make a list. Ito po, you have your variable with respective value, pero kung mapapansin nyo, may word na nakalagay dito na list. At meron siyang double round bracket, means constructor po yan. May double, ano na tayo, round bracket na po siya. Sige, itry nyo po uli. Okay, next po. Next na tayo. Nakita nyo na po yung output niyan eh. Next is Python collection arrays na po tayo. There are 4 arrays po, collection arrays na tinatawag. First is the list. Nagawa na natin kanina yan. A list is a collection which is ordered and changeable. Allows duplicate members. Si list po yun. Naman po is a collection which is ordered and unchangeable. Si list ay napapalitan, pero si tuple po unchangeable siya. Although, pareho naman po silang pwede for duplicate members. Okay? Si set is a collection which is unordered. Kung yung dalawa ay ordered, ito ay unordered at unchangeable din po siya. And an index, no duplicate members si set. Okay? Si dictionary, collection which is ordered and changeable, no duplicate member naman po siya. Isayin na natin. Yan, set po muna tayo. Set. Set items are unchangeable but you can remove or add items. Unchangeable siya, di ba? Nasabi ko sa inyo kanina yan. Pero pwede kayo mag-remove or mag-add ng items. Okay? Sabi rito, in version 3.7, dictionaries are ordered. In Python 3.6 and earlier, dictionaries are unordered. So, tatandaan po yan na may ganung mga rules. Ayan. Access list item po tayo. Access items, list are index. You can access them by referring to index number. Di ba kanina po, sabi ko po sa inyo, index number started with the number. Saan po siya nag-start? Saan po nag-start ang index number natin? Kung natatandaan nyo? 0. Very good, Sir Sky. Next is, ayan yung example niya. Sige, gawin po natin tong area na to. Print the second item of the list. Yan, second item. Gawin natin to. Surname nyo po, baka surname ko ilagay nyo eh. Yun na nga, lalagay ko na lang last name. Baka pati yung pangalan ko isulat nyo eh. Exer number 5. 5 na po, no? Tama. Banana. Sabi nila banana. Sige, palitan nyo ng pangalan nyo. Tapos yung this list, gawin nyo pong 3. Tignan nyo kung ano mangyayari. Palitan nyo po ng pangalan nyo.
Okay? Okay na po dito? Napalitan nyo na rin ang pangalan nyo? Tatlong name po ulit and then gawin nyo itong this list 3. Let us see what will happen. Ano po yung output niya? Yes, out of range po talaga kasi 3. Di ba nagsa-start ang index sa 0? Kaya po out of range. As you can see here, the first item has index 0. Eh sabi ko 3, palitan. Tama yan. Nag-error na siya. Yes po, parang ganun po siya. Oh yes, tama po yun. Yung sinabi po ni Sir John Oliver. Marami dito magaling mag-analyze. So pwede kayong maging analyst, di ba? Computer analyst. Next, number 59. Bilis ng oras eh. Nahabol ko rin yung ano, ang dami nito eh. Negative indexing naman po tayo. Negative indexing means to start from the end. From negative 1 refers to the last item, which is negative 2 refers to the second last item, etc. So, nagsisimula siya sa negative 1. Kung kanina nagsisimula sa negative 0, this time, negative 1 naman siya. Okay, paano yon? Let's do it now. Ito po yung example niya. Okay, give you 2 minutes to do it.
May question sa Sir Gregory. Saan daw po pipindutin yung run? Ito po, oh. Yan. Pero i-highlight niyo po yung ano ha, yung selected ano nyo, project. Kasi baka katulad kahapon hindi ko mahanap eh. Kalimutan ko, meron na palang ibang selected items bukod sa main. Hmm. Okay, okay na po. Yung negative. Negative 1, yung negative index natin. Are we good with the negative index? Okay, okay na. Okay, next is, syempre, range of indexes naman. Ito, you can specify a range of indexes by specifying where to start and where to end the range. Yan. May specify nyo siya. When specifying a range, the return value will be a new list with specified items. So, paano po yun? Yan, ito po yung return, the third, fourth, and fifth item. Ito po yung gagamitin. Sabi dito, note, the search will start at the index 2 included and end at the index 5 not included. Okay? 2 to 5 siya. Yung 2i for included and yung 5 not included. Remember that the first item always start with the index 0. Kapag positive, index siya. Pero pag negative, start with the negative 1. Sige, i-type lang po itong area na ito. And go ahead. Okay. Last name exercise po. Palitan niyo po ito ng mga favorite food niyo po ngayong darating na Kapaskuhan. Ngayong Noche Buena. Ano po yung mga handa niya? It should be 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 po ang ipalit niyo. Tapos yung pinaka-paborito niyo, yun yung ilagay niyong number. Since 7 yan, ano yung gusto niyong ilagay? Instead na 2 and 5, palitan niyo. Huwag lang sobra sa 7 ha. Okay, natira lang daw po cherry, orange, kiwi. Na-eliminate yung apple and banana at yung number, yung melon, di ba? Tama po ba? O na-eliminate nga siya. Yung output po, Sir John, yung mga yan, output nyo lang po siya. And then after nyan, isasubmit po kasi yan. May bibigay po si Sir mamaya sa inyo na hard drive kung saan nyo po i-upload. And then another requirements is you need to claim the certificate. Pag hindi nyo po claim yung certificate nyo, sa Microsoft po, magbibigay ako mamaya. Pag hindi nyo po siya na claim ngayon at hindi nyo na i-submit sa inyong drive, makukulang din po yung inyong requirements. Requirements din po yun, yung certificate ng Microsoft. Ano po? Ano po ulit requirements po sa exercise mo now? Ito po. Ito, sorry naman. Sorry, sir. Palitan nyo lang po ng mga favorite food nyo ng Noche Buena since Kapaskuhan ngayon. It's okay, sir. No problem. Maganda na tatanong.
Palitan lang po ng, ano po, favorite food nyo ngayong darating na Pasko. Gutumin natin ang isa't isa. Ilang tulog na lang, Pasko na. Sige po, after nitong ano sir, break, pwede naman po akong i-stop muna saglit tong Python ano natin exercise. Puro exercise naman ito. Turuan ko na po muna kayo mag-claim ng inyong Microsoft certificate. Paano siya? Ipapasok ko po muna. Dapat sa dulo po yun eh. Idudulo ko po sana. So, proceed na uli ako ha. Next is, syempre, okay na po tayo dyan. Exercise number 6 po yan. By leaving out the start value, the range will start at the first item. Ito po yun. Ito namang area na to, not included with the kiwi naman. Alam niyo na po yan. Tingnan niyo po oh, yung ratio niya walang nakalagay dito sa kabilang side. Dito lang po sa kabilang side niya, sa right side niya, ang merong nakalagay. Aalisin nyo lang po yung value ng ratio niya sa left side, tapos yung meron lang item ay yung right side. Pwede bang baliktarin yan, ma'am? Pwede rin naman po. Yung kabilang value ang may laman, yung sa right side na po ang walang value. Okay? Yes, sir. Ang pagkaalam ko, according to sir kanina, opo daw, makakuha daw po kayo. Next is, yan, by leaving out the end of the value, yan na nga yung sinabi ko kanina. Okay? Kung gusto nyo i-try, sige lang po, try nyo. Mabilis lang na try. Pagpalitin nyo lang po yung dalawa yung ratio. Ratio value po ang pinag-usapan, yung range. Okay? Wow, nakakaguto. Morcon, lechon, steak. Morcon, cordon bleu. Ano po yun? Cordon bleu. Kumakain ng ano, hindi alam yung cordon bleu eh, no? Ano yun? Curious tuloy ako dyan sa pagkain na yan. Ayan, morcon, lechon, steak. Sabi ko sa inyo, gutumin natin isa't isa eh. Ham, cheese, vegetable. Yan. Linguine, lumpia, baked sushi. Wow, social naman, Sir Crispin. Salad, spaghetti, linguine. O, yun. So, nabago na. Range of negative indexes, same thing. Ayan po, this example returns the item orange to -4 and then mango naman to -1. Parang pagpapalitin ng pwesto to. Sige po, itry nyo po uli. Go. Tama nga ako. You want to start the search of the end of the list. Gusto mo makita yung nasa dito? You can use this one. Negative indexes. Oh, nasaan na ba tayo? Yun. Next is, check if item is exist. Ano naman siya? To determine if a specified item is present or present in a list used in the in keyword naman tayo ngayon. Item exists po ito, in. Paano naman siya? Sige, i-type nyo po ito. Tignan nyo po kung ano magiging output. If apple
in this list, print yes, apple is in the fruits of list. Pero kung mapapansin nyo, apple lang ang gusto niyang ilabas, yung i-produce na output. Pero may mga choices sa loob ng this list na apple, banana, and cherry. Activity 6, sir, ay, teka lang ha, balikan ko ha. Meron ako pala tandaan dun. Ayan, sir, yung activity 6. Ipapalitan po yung mga fruits ng favorite food nyo po ngayong Kapaskuhan. Okay? Next is activity, hindi naman activity, sige, baka masyado marami ng activity. Basta activity 6 na po tayo. Eto lang po, change list items po tayo ngayon. Tama ba? Nalampasan ko eh. Ito pala, sorry naman. In, keyword po muna pala. Check if item exists. You want to check it. Sir Cayetano, nakuha po. Okay po. Sa ano po muna tayo? In keyword. Okay. Pampagutom si Sir Sherwin. Ano ba yun? Yung cordon bleu? Blue. Paano yun? Ano yun, sir? Yung cordon, sorry wala sa ano yan eh. Wala sa bundok na kinaroroonan ko. Anong pagkain po yung cordon bleu? Ayaw na tuloy sumagot ni Sir Sherwin. Sabi niya, papaliwanag tuloy ako dito sa cordon bleu na to. Okay. Yun pala yun. Sir, konti na lang, sir. Sir Ravi, konti na lang po. Mga lahati man lang tayo kasi 100 plus, 200 plus po yung, ano ko, yung aking slide. Wala pa tayo sa kalahati. Okay, so next is, alam na natin gamitin si in keyword. Next, this time is si change list item naman po. This command is used to change the value of specific item and then repair the index number. Ito po, naka-specified siya. Madali rin naman siyang gamitin. Naka-specified na yung ano niya, list number niya. Kaya lang kung mapapansin nyo, meron siyang nakalagay dito. Papalitan niya yung value ng banana dyan, ng black currant. Yun ang ipapalit niya kay banana kung gusto niyong palitan. So magiging dalawa po yung inyong variable name dito, including the index. Okay? Okay lang po, sir. Meron naman po yatang recording. So pwede po kayong check later or manood later. Para masundan niyo po yung output niyo. Sayang po kasi yung certificate kapag certificate of attendance lang kung kaya naman ang certificate of completion. Next is, change of range of item values naman to. Ito, to change the value of items within a specific range, define a list with the new values and refer to the range of index number where you want to insert new values. Ito po yun. Ito po yung kanyang activity. Change the value banana and cherry with the value black currant and watermelon. Ito po yan. Paano po kanina ginawa natin? Nilagyan lang na
definite index number para mapalitan yung nandito sa 1 at sa 4. Tama ba? Oo nga. Ay, cherry pala. Cherry and banana. Ano ba ito? 1 and 3. Paano naging cherry and banana yun? 1, 2, 3. Di ba dapat? 1 kasi to, di dapat orange, no? Sige po, try nyo lang po. Para tayo mabilis. Output lang naman po yan. Okay. Bilisan na natin. Kaya nyo naman po yung i-fast track. Next is, ayan, if you insert more items than you replace, the new items will be inserted where you specified and the remaining item will move accordingly. Mag-move lang siya. Yun daw po yung ano niya. Kung halimbawa, consider 2 lang yan, then you add sa 1 and 2, which is the banana and cherry ng black currant and watermelon. Pwede rin po siyang umusog. Uusog daw siya. Kung ano man yung value susunod. Pwede nyo naman yung paglaruan, depende sa inyo dito sa indexing part. Then, if you insert less item than you replace, the new item will be inserted where you specified and the remaining item will move accordingly. Ito rin po yan. Bawa, you want to change the second and third value by replacing it with one value. 1 and 3, ang pinili 1. So, 1 ito, at saka walang 3, di ba? So, pwede nyo pong idagdag si watermelon. Okay? Pupunta po siya doon sa may gawing dulo. Mag-move po. Ito, mag-move siya. Sabi nyo siguro, ma'am, pwede i-try. Sige lang po, try lang po nyo. Maiksi lang naman po ito eh. Kung kaya nyo pong i-copy-paste yung gawa nyo mismo dyan, sige po. Next, insert items. Ito po, insert open and close parenthesis method naman to po Insert a new list item without replacing on any of the existing value. Okay, ito naman po siya. Yan, insert watermelon as third item. Ayan po siya. Sige po, gawin nyo po, itry nyo. Okay. Na-try na? Okay, next is append items naman po tayo. Append, other term of append is add list items. Ito po. Yan yung example niya. Ang kanyang keywords or method syntax is append, open and close parenthesis. Doon natin ilalagay yung pinaka variable name. So, ito po yung sa append. Meron siyang append dito after the variable name, period append. Ang ilalagay po natin. Sige, try po natin.
Okay po. So next is, yan, insert items naman po. The syntax is insert and then open parenthesis, close parenthesis method. Same thing, insert an item at the specified index naman po. Ito po siya. And then this one. Kumbaga indicated po siya. Sige po, go ahead. Okay, next po. Si extend list naman po tayo. Another list to current list, use the extend method. Ito naman po siya, add the element of tropical to this list na variable po. Sabi dito, the elements will be added to the end of the list. Ito po, when you use this one. Activity 7 po ito. Yan. Ay, exercise 7 pala. Activity 7 to. Exercise 7. Yan. Okay na po? Next na po, ito, extend naman po, add any iterable, which is the extend method, which does not have an append list. You can add any iterable object like tuple, set, and dictionary, etc. Yun po siya. Ito naman po yung sample niya. Sige po, itry nyo lang po. Then after po nito, upon trying this one, sige po, break tayo, Sir Brevi. 15 minutes lang po. Okay po ba? O 10 minutes lang. Okay na po po, ba? ma'am. Okay po, salamat. Sige po. 10 minutes po ba o 15 na? Sige po, 10 minutes na lang, sir. Madami Okay, pa sige eh. po. Sige Sige po, po. salamat. Yun po. So break po muna tayo, 10 minutes. And while having our break time po, pa-fill up na rin po ng attendance natin for our day 3 para masendan po namin kayo ng recordings natin.
And po, so sinend ko po sa chat box yung attendance po natin. Pa-fill up na lang po ng form habang nagbe-break time po tayo.
Okay, so continue na po tayo. Dito na po kasi ito. Okay po. Okay po, sige po. Alright, allow me to share my screen again. Alright, so let us continue. Dito po medyo mabilis na lang tayo. In passing na lang to, itong area na to. In order for you to delete a certain list, all you need to do is to put a del before this list na ito, itong area na to. Kung mapapansin nyo, ano po ang kulang dito? Siyempre, alam nyo na yan kung ano. Print, di ba? Para makita nyo po ito kung dinilit nga niya yung certain area na yon. Okay? Yan lang naman po siya. Meron pa pong isa yung pop. I think pop. Siya. Para mabilis na lang po. Ito, si list pop naman po. Si pop method removes the last item. For example, this is the last item. It will remove if you use the word pop. Okay? After the variable name dot pop. Okay? It will remove the last item. Yun lang naman po siya. Then let us proceed now to the looping. Alam na rin yung delete. Ito naman, sandali lang, yung clear list pala. Clear list method empties the list. Okay, it remains but it has no content. Kumbaga, i-clear niya itong value na to. Wala kayong makikita. Yun yung function ni clear list. Paano po siya nilalagay? First is the variable name, period, and then the method clear. Ilagay po natin yung word na clear. Okay? Next is, si loop na po tayo. Looping po tayo. Through the list item by using a for loop po. Ayan siya. You have your variable name. Then yung laman niya, yung value ng variable. Then after for x, ibig sabihin yung x is ito, this one. You have your variable in this list. Then print x. Kung mapapansin niyo, hindi ako naglagay ng variable name na x. Kumbaga, ano man ang laman nito, malilipat po siya dito. And then it can print automatic. Mabilis lang naman po yan. Sige, itry niyo pong i-print ngayon. Go ahead po. Try to type it and then run. Next po, bibilisan ko po loop through index numbers naman po. Ito naman po yung loops through index. Ito kasing kanina, item in the list po siya. Loop through list. Ito naman po ngayon ay loop through index number. So meaning, you have range and you have len or length function. Kung mapapansin nyo dito, your variable, and then tingnan po yung pagkakaiba ng dalawa. Meron po siyang value and then dito nakalagay for I in a range. Ito po indicated. And then may open parenthesis len and then another open parenthesis to indicate the variable and then close parenthesis to the two mula sa len hanggang doon sa variable name. And then print, kung mapapansin nyo dito sa loob ng value na to, meron siyang variable name at meron pang isa pang local variable na tinatawag. Di ba? Meron tayo tinatawag na global variable. Kung matatandaan nyo kahapon, diniscuss ko yun, at saka local variable. So yung local variable niya ay yung I. Okay? In a range. Kasi ranging tayo through indexing tayo with the use of range and len. Length po ang ibig sabihin niya, length. Okay? Kung gusto nyo try, okay lang naman po. Ayan. Sige, bigyan ko lang kayo ng 1 minute to do it. Haba pa marami-rami pa to Okay? So next is, syempre, using while loop naman po tayo. You can loop through the list items by using a while loop. Syempre, kasama uli si len function to determine the length of the list. Then, start at 0 and loop your way through the list item by referring to their indexes. So, pag while loop po, you started 0 to loop it. Remember to increase the index by 1 after each iteration. Okay po, lagi po sa 0 nagsisimula. Ano po example niyan? Ito po yun. While I, sabi dito, this list equals to, ayan po siya, I is equals to 0, meron siyang variable dito, another variable. While I, 0 kasi yun, yung value niya, is less than len, ito po yung laman nun. This list, len, length yun, length, ang ibig sabihin. And then print the variable together with the another variable niya na I. Tapos I is equals to I plus 1. Para ma-increment.
satisfied yung value niya. Isa-isahin yan apple, banana, cherry. Sige nga po, itry nyo. Try po natin. Bigyan ko lang po kayo ng 2 minutes na gawin. Ito ay exer number 7. 10 yan eh. So, may 5. Yan, sige po. Okay? Next. May konting music no para hindi nakakainip ano. Yan. So kung tapos na dyan, eto naman, looping using list comprehension. List comprehension naman to. Ibig sabihin po niyan, list comprehension offer the shortest syntax for looping through list. Okay? Ang shorthand po niya for loop, then will print all items in a list. Okay? Nasa loob na siya. Tinan niyo yung print to, nasa loob. Pinaiksi po siya. Ito po yung gagamitan niya. Nakapaloob po siya. Ang tawag po dyan ay shorthand for loop or list comprehension po ang tawag dyan. Right? Sige, try nyo lang po. Then run it. You try to run it. Okay. Yung iba, very good, no? Ang galing po. Ang bilis po nila. Nan daw. Yun ang sabi ni Sir John. Next is, syempre, si Python list comprehension, ang function po niya, to offers a shorter syntax when you want to create new list based on the value of an existing list. Ayun na po yun, binigay kong sample kanina. Ayan po, ito yon yung example na yun. Ito naman yung, ito pala ay conditional statement. Without list comprehension, you will have to write a for statement with a conditional test inside. Pag wala po kasi tayong list comprehension, ganito po siya kahaba. Ganito nyo siya gagawin. Diba? Ang haba po. Pero sige, itry nyo rin po para alam nyo kung paano gamitan yung for statement with conditional test. Okay. Sabi ko, ano yung tumutugtog sa akin pala yun? Sabi ko, ano yung tumutunog? Okay. So next, ano output nito? Nitong tinitingnan nyo ngayon na for statement with conditional test. Yan. Palagi tayong apple, banana, cherry, no? Nanindigan doon sa sample na yan. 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 Kumbaga, nakakatulong po si list comprehension para mapaiksi yung inyong mga commands or syntax. Kasi pag ang daming print, nakakalito po, no? So, with the use of list comprehension, nalilesen yung inyong mga commands na ginagawa. Katulad nito, kung gusto nyo itry, sige lang po, tingnan nyo x for x in fruits if a in x, di ba? Next, the syntax, new list, expression, ano lang naman yan? Syntax lang naman yan. Para hindi malito. Condition naman tayo. Condition is like filter that only accept the item, the value, that evaluate to true. Ayan, example. Dapat po laging ang ano niya, ang evaluation niya ay true. Yan, only accept items that are not apple. So alin ba dyan ang hindi apple? Eh si apple lang naman yan. So ito yung kanyang explanation dyan sa condition statement. Isin ko na po, ayan. The condition if x, ayan, not equal to, ayan, tingnan po yung itsura niya. Yan, sabi, condition is optional, can be omitted. Kung di naman kailangan ng condition. Yan. Iterable naman, yung iterable na tinatawag, can be any iterable object like a list, tuple, set, etc. Yan.
Pwede gamitin dyan yung list. Yung range, ayan o, example ng range niya. For range. X for X in certain range. Iterable po yan. Next, ito naman ay sample ng condition. Kung gusto nyong itry. Yan, new list. Ang kulang, may kulang ba dyan? Parang walang print, no? New list. Tara, sige, itry nyo lang po. Anyway, bibigyan ko naman po kayo ng PowerPoint nito para lang tayo mapabilis, no? Ito namang sunod ay expression. Okay? Expression of the current item. Yan, yung merong uppercase. Parang naturo ko na rin to kahapon. Paano nyo i-convert into uppercase lahat yan? So dito lalagay nyo lang yung variable name. And then, yan yung local variable. Ito kasi ang global variable niya. Period upper or kaya lower, pareho lang naman yan. And then you use for statement. Tapos in, gumamit din tayo. Next. Yan. You can set the outcome whatever you like. Depende sa inyo kung anong gusto nyo lumabas dyan. Kung halimbawa, gusto nyo palitan ng hello to, nasa sa inyo po yan. Dami pa po, no? Kaya natin yan. Yan. Expression can also contain condition not like filter but as a way to manipulate at outcome. Ayan siya. Ito naman yung may if else, and for statement. Okay, kung gusto niyo po i-try, sige, go lang po. As I promise po, open po muna tayo ng Microsoft natin. How will you do that? Kasi may aalis na po eh. Gawin lang po natin, you go to yung mga wala pang account. Nasa ano po ako? Hindi ko pa pala nalalagyan eh. Alam po, update ko lang to. Isasama ko na rin po yan kasi last week po yan eh. Aha, dashboard ko. Yan po yung dashboard ng mga mga trainer. Sir Revi, pa-remind din po pala yung mga attendees nung Microsoft nung nakaraan. Tingnan niyo po yung achievement code, wala pa pong nagki-claim. Dito lang po sa isa, 56 pa lang yung nagki-claim kasi sayang po eh. Kaya ito inedit ko na para mabigyan din po sila. Sige, para makakuha din po kayo ng iba pang certificate. Kasi wala pong nagki-claim. So papalitan ko po yung nito. Pinapakita ko na rin po sa inyo kung paano gawin. Okay lang po yan. Wala namang kaso dyan. Hanggang ngayon naman tayo eh. 3 days plus. Update ko na siya. Okay. Back na ako. Update ko na ba? Ano yun? Ayaw. Okay. Ay, hindi ko pala nilagay yung ano. Ano ba yun? Sige, dito po muna tayo. Lahat tayo punta dito ha. Sir, ano yan eh, for trainer po yung EduTrack, kapatid. Pagka MEA ka po, meron kang EduTrack. Pero pag sila po hindi po allowed na magbukas po ng EduTrack, dito lang po tayo. Ito lang pong link na to. Sa mga magbubukas, yung mga wala pang Microsoft account, ito lang pong itatype nyo. Tinype ko na po sa chat box. Yan. Yan lang po itatype, office.com. Yan. Tapos sa office.com po, ito po yung dashboard niya. Ito yung makikita yung dashboard. Ito Yan. Gagawin nyo kapag first timer po kayo. Hindi kasi ako first timer dito eh. Office, ito pala. Nasa loob na ako. Log out po muna ako
Sign out. Para makita nyo. Sa mga gagawa po, Outlook po ang gamitin. Outlook yung pinaka ano po niya. Kunyari na lang gagawa ako. Hindi nyo po makikita eh. Create one. Yeah, ganito po. Tapos create kayo. Ang extension name po nyo ay either Outlook o kaya Hotmail. Tapos next lang po yan. Huwag po phone number kasi sabagay, ngayon po na-edit na yung pangalan eh. Pwede rin po yung email address nyo, gusto nyo. Kaya lang, naghahanap po ng domain yan eh kapag email address eh. So mas maganda ko personal account po. Outlook, gawa na lang kayo. Kapag nakapasok na po kayo dyan, halimbawa ako, nakapasok na ako, magkiklaim po kasi kayo eh. Hindi nyo po makiklaim yung certificate nyo pag di nyo po nakuha to. Di ako pasok ka. Bakit? Nag-create ako, kaya pala. Sorry po. Ayan, ganito yung itsura niya po. Yan. Ito yung pinaka, niya, pagka nag-office.com po kayo, sorry naman. Yan. Ito. Yan po yung pinaka itsura niya. Type lang po yung office.com. Tapos, dito, create kayo ng another account. Dire-diretso na po yun. Bawa, i-forget ko po ito. Yan. Sign in. Diba? Pag wala pa kayong gawa, sign up. Ayan. Ganyan po yung itsura, yung katulad ng pinakita ko sa inyo kanina. Tapos mag-sign up na po kayo. Kapag meron na po kayong gawa, pwede nyo na pong i-login uli yon. Ito po yung magiging itsura niya, yung area na to. Kaya pangalan nyo po yung pinalalagay ko kasi pag nag-claim po kayo ng certificate, pangalan dapat nyo ang nakalagay, hindi po cell number nyo. Ngayon, kapag nakagawa na po kayo ng account nyo sa office.com, you go to the Learn. Microsoft Learn naman po. Paano po yan? Ito po yung pinaka-screen ni Microsoft Learn. Can you follow? Type nga po kayo sa chat box para makita ko lang. Sa mga meron na, yung attendees ko nung nakaraan, alam na po yan. Yan. Okay, yes, yan. Ang gagawin lang po, i-sign in nyo lang po yung inyong account. Limbawa ako itong isa. Ayaw kasi mabuksan itong isa. Na-close ko po siya. Ako mismo nag-close ng sariling account ko sa ibang laptop. Kaya ngayon nahihirapan akong buksan. Ipapaano ko pa po yan. Ipapabukas. Ayun, gagawa pa lang, sir. Gawa ka po muna, sir, sa office.com. Pag nakagawa ka na po doon, meron ka ng account, you can open it to the Learn, Microsoft Learn na po. Yan. O, like for instance, nasa Microsoft Learn na kayo, nasa loob na. Paano nyo po i-claim yung inyong certificate? You go to the avatar, nasa taas na portion, sa upper right corner po. Yan. Click nyo lang po yan. Tapos may makikita kayo dyan na drop-down list. Yan, nandyan po, sir. Sinend ko po kanina. Nilagay na rin po ni Sir Revy, although meron din po sa taas kanina. Pareho yun yung office.com tsaka yung Learn. Then, after nyan, pag nakita nyo na yung drop-down list, upon clicking your avatar, ang tawag nyo profile picture ang tawag nyo, avatar po yan. May drop-down list po na mag-a-appear. All you need to do is to click the profile. Ito po. Yan. After clicking the profile, meron po nakalagay dyan training. Kung gusto nyo mag-training on your own pace, no problem. Challenges, gusto nyo mag-training with challenge. Certification, may bayad po yan, pero tuturuan kayo at ituturo kayo kung saang link kayo pupunta. Q&A, may question kayo, collection, and then the transcript. Dito po tayo sa achievements, mag-click. Okay? Click sa achievements. Then after clicking the achievement, makikita nyo, dami ko ng badges, no? Ayan. Click lang po itong redeem your code now. Okay? Redeem your code now. Alin po yung madami, sir? Yung badges. Kasi nagbibigay po ako training, sir. Kaya po madami. Number 101 ako. Ayan, sir. Ang dami po, di ba? Sabi ko po sa inyo, madami. Ayan. Ito po yung code. Ayan. Lagay ko na po dito. Ayan.
Click nyo lang po yung redeem. Ta-type nyo po, ito. Teka lang type ko dun sa chat box nyo. Pakiabangan na lang sa chat box. Para hindi na po kayo mag-type. Ayan. Enter lang po. Ayan. Andyan na po. Tapos redeem nyo lang po. Meron pa pong karagdagan yan eh. Teka lang po, stop sharing ko po muna. Na-stop ko na po, no? Tama ba? Na-stop ko na. Na-stop ko na po yung Yes po. sharing. Tama ba? Okay. Yes po. Nag-isip pa ako eh. Baka mamaya hindi. Sandali lang. Meron ako nakalimutan. Okay, so are we good? May mga nakapag-claim na po ba? Mahalaga po yan. In-update ko lang po. Ayan, ano na raw, na-claim. Ang bilis. Yung iba mag-claim. Pero kung gusto niyo po mas lalo pang aralin yung Python, eto po. Yan po yan. Sa Microsoft po yan. May mga pointing system po yan. Pwede niyo explore. Kaso itong Python sa Microsoft, medyo extensive na po ito Python coding ng Minecraft. I think i-invite din po ako nila sir dito sa Minecraft. Python din po ito, Minecraft with Azure Notebooks po. Yan. So, meron pa pong isa pa. Ito yung code na to. Teka lang po Lagay ko na lang po. Huwag niyo po isama yung kama Baka isama niyo yung kama dun sa pagre-redeem nyo. Hiwa-hiwalay po yan. Okay. Copy. Baka sabihin nyo, hindi na copy. Ayan po. Magkakahiwalay po yan hindi kasama yung kama. Baka isama nyo po Sige. Mag-redeem po kayo. Wala kasing nagre-redeem O di, ko na, pa-redeem ko po ngayon. Hindi ni-redeem. Ni-request sa akin, tapos hindi ni-redeem. Yung po yan, yung nakaraang O365, swerte nyo kasi kayo makakapag-redeem niyan. Yung nakaraan hindi nag-redeem. Pero isa lang po isasubmit nyo dyan. Baka kasi, haggard kayo sabihin, ay, lahat sinubmit. Yung sa Python lang po, yung nyo, isasubmit nyo. Di po kasama yung bonus ko. Bonus ko lang po sa inyo yan. Dahil napaka-active nyo po. Nagagamit po yan for promotion, both private and public sector. Kung magpapapromote kayo, kasi nanghihingi na yan, a certification, you can use that. Or kaya plan yung mag-apply sa mga government agency. Nagagamit po yan. Napakataas po ng points niyan. Okay po. O sige, tuloy na po ako. Tuloy-tuloyin ko na po. Ang dami po, no? Ano kasi itong iba, looping na po siya. Sumampas na. Ayan, no? Meron pong, another way to make copy is to use built-in method list. Nagawa niyo na po yan Parang naulit lang siya. Ito naman, joint list naman po with positive operator. Nagawa na rin. Yun na, yung mga ganyan po. Kung halimbawa gusto nyo pagdikitin yung dalawang list, pwede po yan. Positive operator po ang gagamitin. Ito. Sige, try nyo po kung gusto nyo para mas maintindihan nyo siya. Sige, go ahead po. Trying na lang po ito kung ginagawa natin. Meron pa kasing tatlo. Okay lang po. No problem, sir. Hanggang Sunday pa naman daw po, sabi ni Sir Revy. So, no worries po. Okay. So, eto lang po siya.
Nagawa na po ba? Ano po ang hindi ko po na-claim? O, siguro po mamaya, ano natin, yung relo ko po, pinapag-workout ako. Ano ba to? Pag matagal po nakaupo, pinapag-workout ako. Yung relo na to. Hindi ako mag-workout. Ayaw niya tumigil. Pinag-workout niya po ako. Relo ko. Pag matagal ako nakaupo. Okay po, no worries. Next is, syempre, ito another way to join two lists is by appending. Ito naman, use the word appending po, list. Pero mag-a-assign po kayo ng local variable po para sa global variable. For X in list 2, ayan, halimbawa ganun. Para, ano po, hindi po kayo mahirapan mag-add ng dalawang list. Itong dalawa kasi pagsasamahin. Pwede nyo i-try kung gusto nyo sa mga nanonood dyan na merong naka-laptop, go ahead. Yan. Para mamaya mabalikan ko pa yung sa pag-claim nyo ng Microsoft, baka ma-haggard kayo talaga doon. Next, or you can use the extend method naman. Paano sa extend method? Walay ko nga ng konti. Sa extend method, ganun din po parang append. Ilalagay mo lang right after. Kung yung append kanina, nilagay natin sa list 2, using the for in, dito naman po, ang ginamit natin ay list extend lang. 1 naman po ang pinili. Si list 1, extended to the list 2. Pinagdikit sila. Kung ayaw nyo ng positive sign, pero parang mas madali yung positive sign. Ito, diba? Parang mas madali po siyang gamitin. Kung hindi kayo masyadong ma-technical, you can use the positive sign instead of the append and the extend. Pero madali lang naman tingnan kung tutuusin. Yan. Ito po yung mga method list or list method na ginagamit natin. Append, clear, copy, count, extend, index, insert, pop. O kanina na-discuss na natin yung mga yan eh. Okay, question. Python list exercises. Now you have learned a lot about lists and how to use them in Python. Are you ready for a test? Sabi dito, print the second item in the fruit list. Ano po ang sagot dyan? Ano ang missing na code? Sige nga po, type po natin sa chat box. Ano po ang missing code po dyan? Are we good or still claiming the certificate na Microsoft? Yan. Thank you, Sir John. Sir Sky. Yan. Salamat sa maagap na pagsagot. Yan. Print. Sabi niya food. Yan. Output pag 1. O nga, pag 1. Pag pinalitan nyo ng 1. Okay. That's good. Pag ginamitan nyo ng list. Next is, si tuple na tayo. Yan, si tuple. Si tuple po, ang kanyang code or yung syntax niya, ganito lang kasimple si tuple. Halimbawa, my tuple equals to, ayan, yung value. Paano siya ginagawa? Yan. Pag sinabi natin tuple are used to store multiple items in a single variable. Then tuple is one of the 4 built-in data type in Python used to store collection of data and other, yung iba daw ay list, set, and dictionary. When tuple, collection is ordered and unchangeable. Okay, in order siya. And unchangeable. Tuple are written with round bracket. Okay, round bracket naman siya, si tuple. Next is, ayan, ito yung example ni tuple. Sige, try niyo po. Ano po output nito? Ano po ang output niyan? Pina-fast track ko na po kasi 100 plus pa siya. Okay, yan. Next is, after the tuple, pag tuple item naman po, yung ginagamitan ng index, ayan, sabi dito, tuple items are ordered, sabi nga, unchangeable, and allow duplicate values. So, tuple item are indexed, the first item has
0. Lagi naman po yung value niya 0 and nagsistart sa 0. The second item, etc. is 1 up to the last. Ordered. When we say tuple are ordered, it means that the items have defined order and the order will not change. Not changeable na eh. Yan, alam niyo na po yan. Next is allow duplicate. Sige, itry niyo po itong duplication ni tuple. Kung ano po yung maduduplicate dyan. May iksi lang naman po kaya madali siyang i-run. Di ko po inano yung masyado mahaba kasi baka po nakaka-attend po ako sa ibang training po ng Python. Nakalagay doon ay basic. Pero pag umattend po ako, nakaka-haggard po talaga kasi nakaka-attend ako talaga. Hindi masyado naintindihan ko kung paano siyang ginawa. Tapos biglang binigyan na ng program na okay, you create a program like this and like that. Tapos haggard ka na. Hindi mo alam paano simulan. Kasi hindi naman naturo yung lahat ng mga syntax. So, which is yun yung ginawa ko para mas madali sa inyo kung paano siyang evaluate. Okay, next is yan. Tuple length naman po, with len po siya. Okay, si tuple. Start lang naman po with this tuple and then lalagyan lang po sa loob ng print ng word na len. And then, i-adopt si tuple dito sa tabi ni len. Ganun kasimple lang po siya. Next is create tuple with one item. Ito naman, meron siyang, you can add comma after the item. Kasi pag walang comma, the tuple will not recognize it. Tulad nito, oh, yan. You need to put a comma. Okay? Para sabihin na isang item lang ang meron sa loob. Yun ang ibig sabihin po niya. At kay tuple na merong single item, meron po siyang type method. Nakalagay po dyan yung type method, di ba? Thank you sa mga gumagawa, Yan. Pwede nyo pong itry. Ang dami, no? Next is tuple items data types. Ito naman po yung merong integer boolean data types. Ayan. Ganyan po siya gawin. Ano po kulang dyan? Ano po kulang dito pag niran? Lagi ko po yung tinatanong. Yes, print. Very good, Sir Romeo. Ayan. Baka kasi, yan. Sabi ni Sir, print bool. Yun daw ang kulang. Paano yung int, Sir? At saka yung string? May kasama siyang integer at saka string eh. Data type. Naiwan na, Sir Crispin. Siguro, kahit hindi nyo nalagyan ng bool, int, and string, isahan na lang. Print isa-isa na lang to. Understood na yan na ano yan. Yeah, print type. Correct. Nga, tingnan natin. Yun yung kulang dyan eh. Pero dito parang hindi naman nilagay. Ayan lang, ganyan lang siya ginawa. Ayan, ganyan-ganyan lang. Simple lang. Hindi na pinahirap pa. Next is, ayan, tuple contain different data types. Yan na nga yun, yung kanina, yung ginawa natin. So, tandaan, if you use a string, laging meron siyang double quote sa taas. Next, ito yung type niya, class tuple. Ito yung itsura niya kapag naka-class tuple. Same thing pa rin. Parang naulit nung ginawa niya kasing detalyado. Yan, tuple with constructor. Paano naman siya ginagawa? It is possible to use tuple constructor to make a tuple. Yan, using the tuple method to make a tuple. Ito po ang gagamitin, this tuple, and then may tuple uli na nakalagay. Constructor po yan. Para ma-print po yung tuple constructor. Iba ang tawag niyan tuple, but it's tuple kasi use siya. Next. Python collection of arrays, yun yung list, tuple, set, dictionary. Actually, yung set kasi alam nyo na siya eh. Si set naman, ang kanyang symbol, pag set po ang ginamit natin, curly bracket. Di ba yung iba, open and close parenthesis, yung isa naman ay bracket lang. This time, kapag set item po ang ginagamit natin,
Open and close bracket po ang ginagamit. Okay? Bracket po siya. Yan natin. Theta C. Ayan. Set a string, integer, and Boolean values. Usual lang rin po. Pareho halos dun sa tuple at saka sa list na diniscuss natin kanina. The only difference is eto po, curly bracket na po ang ginagamit kapag set. Okay, ang ginagamit natin. Next. Ayan, ganyan po siya. Si set ay merong single quote sa taas. Yan, class and then single quote, set, single quote. Sample po, ayan, my set. Ito, ayan, tingnan nyo, curly bracket na siya. Sige, palitan nyo po yan ang pangalan ng family member nyo naman. Family member nyo po Ito ay EXOR number 10. Ay, number 8 pa lang pala. 8, yan. Yan po yung EXOR number 8. Palitan nyo lang po. Tingnan nyo kung ano po output. Number 9 po. 9 na po ba? Apa 9? Parang wala pang 8. Sir Sky, 9 na po ba? Parang 7 yung kanina. Siguro nga 9. Mache-check ko naman. Di ba, sir? Alam ko, 7 po. 8 po. 8 pa lang po. Ayan. Di po. Napalitan nyo na po ba ng family member? Okay. Doble yung 7. Na doble raw yung 7. Sige, okay lang yun. Pero ano po yan? Sige, 9 na nga. Kung na doble, check ko na mamaya yan. Sa dami po naman po eh. Ito naman po yung set constructor. Yung kanina ay data set. Ito, set and constructor. Ayan, set constructor to make a set. Nasa, ano po siya? Nasa isang set and then you have another set. Ang ginagamit na po dyan kapag provide tayo ng set constructor, double, double, tawag dyan, bracket po with double quote. Yung nga po, run nyo siya. Ito lang. Pakapating using the set constructor ilagay. Yeah, that's good. Yan yung sa ano po, no? Tuple. Ay, hindi. Sa set? Sa set yan, di ba? Yung curly bracket. Next. Ayan. Get the length of the set. Dadagdagan nyo lang yan ng length do sa print statement. Para mabilang po yung length ng bawat value. Ganyan lang po siya. May output nito. Yan. Get the number of items in a set. Length value lang naman yan. Okay. So next is, yan, Python access set items naman tayo. Yan, ito ay using for loop or as if specified value is present using the in keyword. Ito naman po siya may for value 4 and then variable name in naman po ang ginagamit. Yan ay loop through the set. Okay? Lahat po merong looping, meron din po if then else statement sa kada ano po niya method na ginagamit. Yan. Ilang. Next, ayan po. Check if banana is present in the set. Yun po yung sinabi ni sir. Ito po yung mga lumabas. Next, output lang naman yan. Yung next ay add set items. Ito naman, add words. Umit ko na nga sana yung add method na yan. Kaya lang, kailangan po madaanan para alam mo. Ayan, add sets from another set into current set. Use the update method naman.
Yan, ito yung itsura niya pag ginamit po natin. Si update ay nandoon right after nitong value na to using the sets with the curly bracket. Dalawa po yung variable na isang this set at saka tropical. Tapos ito po method. Okay. Ilagay lang word na update to update. Then add any iterable update din po ang ginagamit dyan. Ano itsura? Ayan po siya. Yan, update din po siya. Whether my list or set ang ginagamit. O tandaan nyo pag list, ang ginagamit sa kanya ay bracket. Diba? Bracket siya. Pag naman, bar bracket daw. Bracket na nga, bar pa, no? Pero bar bracket ang nakalagay. Ito naman yung curly bracket pag set. Pag my list, bar bracket. Next. To remove the item, ito po yan, to remove the item, you need to use the word remove, and then open and close parentheses, or discard. Pareho lang naman po ng method yan, pareho lang. Yan, katulad nito, remove banana by using the remove method. Ito po yung pinaka, active. Sample, lalagyan nyo lang dito sa gilid. Basta kabisado nyo lang po yung paraan, nilalagay-lagay lang naman po itong mga method na to sa gilid. Kung matatandaan nyo. Next is, ayan, remove banana by using discard. I'm sure ginawa nyo na yan. Next, yung isa kasi ay delete ang ginamit, di ba? Saan yun? Remove pala ginamit. Ito namang isa ang ginamit ay discard. Pareho lang yan. Si remove, saan ginagamit? Si remove, pareho lang talaga kung saan siya ginamit. Doon din siya. Next is yung pop. Na-discuss ko na to kanina si pop. Dito lang rin siya inilalagay. Kaso may value. Kung mapapansin nyo, nasa loob siya ng variable. And then ginamit siya doon. Halimbawa, this set dot pop. Okay. Next is remove, discard naman. Na-discuss ko na rin yan. Pop. Bumabalik-balik ka. Clear. Kung gusto nyo i-clear, papalitan nyo lang yung word na sinabi ko sa inyo kanina ng clear. Then delete. Kung gusto nyo i-delete, mauuna si del bago yung, eto po, yung method ng this set or yung value niya. Del, delete po yun. Then this set. Madi-delete na siya. Loop items. Eto naman po yung loop items. Ganyan po yung itsura niya pag ginawa po natin. For loop item. Join to set. Union and update naman po ito. Pag sinabing union, method returns a new set with all items from both set. Ito. Babalik siya sa dati. Sige nga po, itry nyo po si union. Pero buuin nyo po yung pangalan nyo. Gawa po kayo. Halimbawa, Marie. Ganyan, no? Sets po ang gagamitin. Tapos may numbering din po siya. Ito ay last name. Exer. 10 na raw po kasi na-double yung 7. O sige. 10. Last na yan. Two minutes lang po Okay. Next na po. Ayan. Sabi dito, keep only the duplicates. Paano naman yan? Using the intersection update naman ng method na gagamitin. To present in both sets. Ito po siya. You assign two values. Pareho nyo po yung gustong i-produce or
display or produce output. So you can use the intersection underscore update and then yung variable na gusto nyo i-duplicate bukod dito sa X. Ayan. Tapos print X, update Y. Pareho po yung lalabas. Ayan, ang bilis ni Sir. Okay. For duplication po yan. For update, ganun din lang po. Very simple. Siyempre, ang ina-update natin yung set. Usually, yung set naman talaga. Ang ina-update. Set 2. Ang ina-update. Yung 1 ay print 1. Next is intersection. Nasabi ko na yan. Parang naulit-ulit ko siya, no? Yan. Keep all but not duplicates. I-keep ko all lahat yan, pero hindi ko i-duplicate. Hindi maduduplicate. So, ano ginagamit? Symmetric underscore difference underscore update po ang ginagamit dyan. With the variable kung ano man po yung gusto nyong i-keep. Okay? Pero tandaan, hindi po siya duplication. Symmetric po. Sige, try nyo po yung symmetric. Kung ano po mangyayari. Okay? Ano po lumabas? Okay. So, ang bilis ni Sir John Oliver, no? What about the other po? Sana po nagtatype pa rin. Kasi hindi niyo po makikita yung itsura niya kapag hindi niyo po ginawa. So, dapat i-type niyo po. Yan. Python set methods. Ito po yung mga yon. Yung mga set methods na pwede niyo pang gamitin like is disjoint. Return whether two sets have intersection or not. Okay. Methods lang naman po yan. Ayan, yung mga methods niya. Set methods. Okay. Ang dami, no? Ito naman yung exercise nyo. Ano po ang kulang rito? Ano ang missing part dito sa area na to? Sige nga po. Anyone? Type? Yun. In po ang inilalagay dyan. In. Ay, huwag kalimutan. Next ay dictionary na tayo. Dictionaries are used to store data value in key. Then colon value pair. Ganun siya nilalagay. Tandaan, dictionary is a collection which is ordered. Changeable siya and do not allow duplicates. Okay, changeable pero hindi pwede yung duplication sa kanya. Next is, ayan, ito yung dictionary. Paano ginagawa? This, parang DICT, no, equals to curly bracket din po and then sulat lahat. Curly bracket, then print this DICT. Sige, try nyo po. Go ahead. Yes, Sir Gregory. Sa Microsoft po. Yung kanina binigay ko pong code. Actually, 3 binigay kong code. Bonus na lang yung 2 code doon. Ang ipapadala nyo lang po sa DICT ay yung sa Python. Hindi na po siya MEC. Microsoft Education Learning Center na po siya. Hindi na po siya. MELC na po siya. MELC. Hindi na MEC. Okay, so next. Alam ko na try nyo na to. Yung dictionary. Huwag na yan. Para sinabi ko lang uli yung words. Ito ba? Na-type na rin? Tama ba ako na-type? Iba ako. Pareho lang naman yan. Duplicate ko lang. Yan. Sabi nga changeable. Meaning lang naman yan. So no need na. Na-explain ko naman. Duplicates not allowed. So hindi pwedeng paulit-ulit. Kasi pag dinuplicate po niya yan, the value will be overwrite existing values. I-overwrite niya lang po siya. So, wag ng duplication. Yan, dictionary length naman, ito po yung pinaka-syntax niya kung paano nilalagay. Paano naman po yung sample niya? Ito po yan. String in Boolean and list data types. Ito po siya, yung dictionary niya. Sige po, try nyo. Nilagay ko po, sir, yung code sa chat box po. Backread po kayo, sir.
Ay, ma'am pala. Ma'am Ivy. Sorry naman. Ma'am, backread po, ma'am. Madam. Sige nga, kahit kung maikakabit ko pa. Ayan, ma'am. Ito, nilagay ko. Ay, kaya pala hindi makita. Naka-Sir Revy ako nakakunik. Kaya pala, sige na nga, for everyone. Kaya pala hindi nyo ako na, ano. Hindi makikita nyo naman, ma'am. Mamaya papakita ko sa inyo kung saan nyo po titignan. Kasi kung may edit kayo doon. Next is, ayan, si type naman. Na-discuss na natin yung si type eh. Kaya lang dictionary naman. Ito yung kanina kasi sets, tuple, di ba? Kung matatandaan nyo. At saka list. Ngayon naman sa dictionary siya ginagamit. Si type. O paano naman yun sa dictionary? Kung kanina puro ang nakalagay this list, this sets, di ba? Nakalagay po this tuple. Ngayon naman this DICT. O, di ba? Ganyan naman po siya. Tapos ganun din po type. Tapos dito nakalagay this, halimbawa this DICT. Pero curly bracket din po ang ginagamit dyan. Okay? So next, yan. Constructor po. Constructor. Saan nilalagay yung constructor? Dinodoble lang yung, etong name na dictionary. Dinodoble lang dito sa equal sign. Yun yung constructor at tinatawag. Next is Python Access Dictionary items. Ito naman po siya. Ganyan lang naman po siya ka-simple. Meron po siyang, saan nga ba ginagamit yung ano po, bracket? Sige nga po, saan ginagamit si bracket? Kasi ito kay sets ginagamit. Ito, si bracket. Kay tuple po ba? Tama ba? Kay tuple ginagamit? O kay list? Saan nga po? Yes. Pwede rin siya kay list, pwede kay tuple. Pero usually, si set, curly bracket lang. List and tuple. Yes. Very good. Thank you. Yan. Ito naman, also method called get that will give the same result. Ayan. Pwede ka rin pong gumamit ng get. Okay. Get the value of the certain value like model. Ayan. Next is yan. Okay na po yan. This key is viewed in the dictionary, meaning that any changes done to the dictionary will be reflected in the key list. Ito yung sample niya. Sige po, ang liit po, no? Parang ano niya. Hindi na makita. Sige, type nyo po. Medyo mahaba-haba to. Dapat pala dito ako nagpaano, no? Exercise. Mahahaba na tong part na to eh. Pag naka 200 na tayo, makikita ko na yung katotohanan na matatapos na tayo. Pero hanggang di pa tayo nakakatungtong ng 100, ay na 200, malayo pa po yan. Ano pa lang eh, 232, nasa 186 pa lang tayo. Yan. Try nyo po. Yung iba naman parang inulit na lang. Ito naman value. Yung word na value lang pong idadagdag nyo sa DICT na yan. Okay? Next, ayan. Ito naman ay change, meaning that any changes done to dictionary will be reflected in the values list. Ito naman yan. Sample din lang yan. Kasi gumamit tayo ng values. Ito po, oh. Yan. Okay? Next is, ito yon. Ito rin naman yon, original dictionary, and then produce values list. Then get items naman ang ilalagay natin, yung word na items. Yan naman yung itsura niya pag items ginamit. Diba? Naka-curly bracket, ay naka-bracket po siya. Kung papansin nyo, combination siya, may set. May parang, ano to eh, single tuple. Pero, hindi siya pwede ng, tuple nga, maramihan eh, diba? List siya. Pero isang piraso, list. Sige po, run nyo kung gusto nyo po. Okay, next is, ayan, ito naman ay add a new item to the original dictionary and see that the item list gets update as well. New item daw po. So, ito ang ginamit natin ay items. Ayan. Sa area niya. Next.
check if key exists. Ayan, paano naman po yan? To determine if a specified key is present in the dictionary, use the in keyword. Alam niyo na yan kung paano yung gamitin. Si in keyword ang kukurse to sa inyo to check if key exists. Ayan siya. Next, parang inuulit lang, no? Kaya lang kasi ginagamit siya sa apat. Sa tuple, ano kayang tawag dyan? Diba? So, next is, ito po yung Python if-else statement. Ayan, nasa if-else statement na tayo. Although nadaanan na natin ito kanina, no? Kung ano yung mga value niyan. Alam niyo na po yan. Next, ayan. If statement, alam niyo na rin po yung gawin. Paano siya? Yan. Every time daw nagagamit kayo nito, you need to indent it. O yan, indentation lang naman. Nire-remind lang. Yan. To eliminate the indentation pala, hindi indentation. Indentation. Kasi ito ay indentation relies on the indentation white space at the beginning of line. To define scope in the code, other programming language often use curly bracket for this purpose. Yan. So, if statement without indentation will raise an error. So, dapat po ginagamitan siya ng indentation para hindi po siya mag-error. Eto, wala tong indent hindi siya naka-indent na ganito. So, mag-error po yan. Lalabas po dyan, hashtag you will get an error or you will get an error. Sige nga po, try nyo kung totoo. Indent po. Instead of bracket like other. O tama, Sir Sherwin. Okay, next is, yan, si else if, yan, elif, di ba? Elif keyword is Python way of saying if the statement previous condition were not true, then try this condition. Ayan siya. If B is greater than A, print B is greater than A. Else if, elif po, short for else if, A is equals to B. Then print A and B are equal. O yan, pwede niyong gawin yan. Okay, so next. Else, keyword catches naman po. Itong else, yung if, elif yung marami siya. May if then else, may else if, at may else. Ganyan naman po siya. Yung maraming conditions na needed. Diba, greater than A, are equal, or then greater than B. Nasa sa inyo na po yun. Sige, run nyo nga po. Go. Okay, so next. Yan yung isa. If-else statement. Ito, multiple to eh. Parang nested siya. Pero ito ay if-else statement lang. Yung kanina ay if, else if, at saka if statement. Ayan. The next is, ayan, shorthand if naman siya. Ito yung shorthand if. Pag gusto niyo pong paitsiin, diretso na siya. One line if statement lang siya. Okay, ito naman yung if-else na shorthand din. Print if, isang diretso lang, no? Mabilisan lang siya. Pwedeng ganyan. Then, ito naman yung multiple else. Marami siyang else. If, else print, o diba? Else, if, multiple else statement po yan. Next is yung end naman, yan. Yung meron siyang two choices. Kino-compare siya sa iba pa. Yan, both condition are true. End statement naman po ang ginagamit yan. Ito. Or, o tandaan si end, true po yan. Pag or, either of the two are true. Yan, kung matatandaan nyo, yung may or na statement. Pag, asan yung isa? Or, pag negative naman,
Anong ginagamit natin doon? Kasi yung isa ay and or not equal, di ba yung isa? Ito naman, nested if, yung maraming if then else statement. Nested if yan. And then past statement, yung word na past, lalagay lang po natin yung word na past. Meaning ng past statement to avoid getting an error. Okay, past, din sabihin yan. Ayan, so test yourself with exercises. Ang tanong dito, print hello world if A is greater than B. Anong sagot? Ano ang value na nawawala dito sa tatlo na to? Sige nga. If A is, okay. May isa pa, sir. Tatlo yan, oh. Tatlo po eh. Ano kaya yung nawawalang value? If greater than B. Okay. Yun. Opo, dapat kompleto siya. If, tas greater than symbol, tas colon. Yun po yung value dyan. Yan, Python loops na tayo. There are two primitive loop commands under Python loops. Yung while loops at saka yung for loops. Okay, while loops can execute a set of statement as long as a condition is true. So dapat masatisfied niya yung program, kapag true na siya, saka pa lang siya mag-stop. Yun yung looping ng while. Okay? While loop. Pag sinabi naman po nating break statement, ayan, we can stop the loop even if the while condition is true. Mag-stop na siya pag nilagyan po natin ng word na break sa dulo. Okay? After the computation. Ayan. Next is, the continuous statement, kung gusto mo tuloy-tuloy lang siya, maglo-loop, lagyan nyo lang po ng word na continue after the while and if statement. Dito po sa if area. Then else statement naman po, while statement can run a block of code once when the condition no longer is true. Kapag hindi na po, pag wrong na po siya or false na po siya, you can use the else statement. Hanggat hindi na po false, hindi siya mag-stop. Kaya tinawag siyang statement that can run a block of code unless masatisfied na hindi na siya true. Yan. Dito po, ano po ang nawawalang code? Tingnan po. For I as long and as I is less than 6. Okay. While. Okay, tama. While po ang nawawala dyan. Tapos sa dulo ay may colon. Thank you sa mga sumasagot. I know you're tired na. Yan. A for loop. Ano lang naman yan? Explanation lang yan. Yan. Ito naman, list naman. Ginagamit din po siya sa list. Na-try nyo na po yan eh, sa list. Okay na yan. True string naman, pag string statement, lagi lang may double quote. Ito. For, tapos in. Yun ang magka-partner eh. Then break statement, usual. Ito naman yung break nasa pinakababa right after the for and if statement. Next is yung break statement can stop the loop before it has looped through all the times. Kasi meron pong program na hindi nag-stop. Dire-diretso lang po siya. So we can use the break statement. Next, konti na lang po. Ito naman continue looping po yan. Kaya tinawag na continue. Then range. Na-discuss ko na po itong kaninang ranges na to, pero pakita ko pa rin. Ayan po yung itsura kung paano ginagawa si range. Yan, ganyan po siya. Pwedeng with parameter. Pwedeng with sequence si range. Yan, else in po. Ito naman else in for loop naman siya. Ganito po siya ginagawa using the range. Yan po siya. Using the range. Pag nested loop naman po, this is inside the loop. Ang itsura, yan po siya. 4x, ito yung nested loop niya, area na to. Maglo-loop siya paulit. Yan, pass statement naman, for loops cannot be empty, but if you for some reason have for loop with the no content, put it the pass. Kung wala siyang content, maglagay ka ng pass sa dulo. To avoid getting error. Si pass ay for helping you to avoid getting error. Ano po kulang rito? Sige nga po, okay pa ba ang lahat? 4:30 na no?
30 pa lang naman. Kaya pa yan. Ano po ang kulang dyan? In fruits. Very good. Ang galing talaga ng mga attendees. Tama po yun. Dalawa. Tapos pakita ko po sa inyo kung paano nyo i-claim. Ayan po yung for Python po yan for Python. Ito naman po yung previous ko. Yung aking binigay sa inyo. Ito. Additional lang yan. Kung gusto nyo lang. Isin ko to, baka mapagkamalan yung kasama. Ayan po siya. Okay, I'm done. Yan. Technology is best when it brings people together. Ayan. Thank you very much. Pero balik po muna ako dito kay kung paano nyo makikita si certificate. Kasi sabi nyo kanina ay naisara nyo po to claim the certificate. For example, eto sa Power BI ang nakalagay yan. Yes, agad ako. Actually, sure with. Okay. Meron po ba kay Microsoft Educator Trainer Academy? Meron mo kasi ako nabigay na ganyan eh. Dami. Para po makita nyo yung inyong badges, bawa yung sa Python, hanapin nyo kasi yun yung ipapasa nyo sa Python. For example, Python na lang to para mapabilis tayo, no? Click lang nyo po tong printer na to, yung icon na printer. Click lang po nyo yan. Ito, yung mismong nasa badges niya. Yan, learning module. Click nyo lang po. Yan. Lalabas po ito. Makikita nyo po yung certificate nyo nakalagay. Yan. Has successfully completed data analytics training. O yan, 1 hour and 10 minutes. Nakalagay naman po dyan kung how many hours. And then may pirma na rin po yan. Signed by. Ma'am, paano po kapag mali po yung pangalan ko dito? Ayan, katulad ko, meron siyang pin. Ito po yung editing, yung area ng editing. Pag dalawa po, pareho nyo pong ilagay. Halimbawa, ako po, lalagay ko ay, kukumpletuhin ko kasi yung pangalan ko kakaiba. May period, wala naman certificate na ganun. Pwede akong bumalik uli. Ma'am, saan ka babalik? Punta ka uli dun sa balik ka uli dito sa area na to. Profile uli. Profile. Ay, lumipat. Yan. Tapos, halimbawa, ito na yung transcript mo. Nagawa mo na siya. Ako, nagtitake pa eh. Pag natapos ko ito, madadagdagan pa kayo ng certificate. Kasi nagtitake pa po ako. Yan. Punta lang po kayo sa collections. Yan. Collections nyo if you have. O kaya transcript. Ito po yung transcript nyo. Yan. Lahat ng transcript nyo, kung kailan nyo ginawa, how many minutes, nandiyan po yan. Actually, marami po yan. Ano? Para in case na mag-apply kayo, tatanungin ng employer nyo, nasan yung sinasabi mo certificate na nag-attend ka ng training? You can produce the transcript. Ayan po yung transcript niya. Okay, pwede po yan. Tapos, to get that, punta lang po kayo dun sa achievement uli. What do you mean, sir, na mainline po? Ano po ibig sabihin nun? Sir, ano po ibig sabihin ng mainline? Yung mga nila, yung mga license nila. Pagka ganun po na gusto nyo yung license, lang po kayo punta sa certification. Magbabayad po kayo niyan, di po yan libre. Ayan po. Connect certification profile o kaya browse certification and exam. Ayan, babayaran nyo po yan. Mga exams nila. Pero at least, pwede na kayo mag-course through dito. Nga lang, magbabayad po kayo katulad ng MSE, MCSA, MSCD, MOS, MTA, role-based.
specialty, etc. Po siya, ito po, yung certification. Kung gusto nyo po mag-exam. Gusto nyo po mag-exam, ayan po siya. Nasa loob naman din po siya lahat. Lahat po na kailangan nyo. Check nyo lang po itong mga to, may mga ano po yan eh. May mga training po dyan na available. Ayan, halimbawa, masyado kayong matyaga magsagot nito. Module yan eh. Pwede po. Kung gusto nyo naman po umattend sa mga events nila, ito lang po, click nyo yung events. Ayun, attend po kayo. Kaya lang, yan po ay madaling araw. Kasi oras po nila yan eh. So wala pong ano dyan, umaga o tanghali o hapon. Madaling araw, kung kaya nyo pong gumising ng mga katulad nito may ibang bansa to eh. Anong bansa to? Walang nakalagay. Sa April 20, tapos na pala. Ito pong isa, ano ba hindi tapos? Ito, December 22. Depende po yan kung ano oras sila naka-open. Kung halimbawa sa atin, ano yun, alauna ng madaling araw sa atin, sa kanila, 7 ng umaga yun. Hirap po, no? Gising. O anyway po, I hope you learn a lot from me at na-encourage ko kayo na magpatuloy sa pag-program ng Python. I'm happy to serve you the next time around. I hope to see you again, guys. Maraming salamat po. Doon lang po. Ready? Go ahead. Thank you po, ma'am. Bago po tayo mag-leave and bago po natin end yung training, share ko lang po kung saan niyo po i-send yung output and ituturo ko rin po kung paano niyo po i-forward or i-upload yung outputs po ninyo. So, dito po. Yan. So, yung mga activity po na pinagawa sa inyo ni Doc kanina, yung exercise and activities, i-archive nyo lang po siya together with your certificate, yung sa Python certificate from Microsoft. So, i-control A nyo lang yan or i-select all nyo. Saka nyo po, i-compress to zip or pwede nyo i-archive. Ito po, yung add to archive or add to python.rar. Ayan. So, pag na-archive nyo na po siya, yung itong file po na ito, yung naka-archive, siya lang po yung i-upload nyo. So, isi-send ko po siya sa GC or sa chat box. Ito po. Yung itsura po ng file submission form natin is ito po siya. Ilalagay nyo lang din po yung details nyo, yung name, email. Tapos dito po sa upload your final output, ang ilalagay nyo po dito is yung naka-archive po, yung in-archive natin. Yun. So ito po yung i-upload natin, yung naka-archive or naka-rar. Yun. So para isang uploadan lang po siya. So dapat ang laman yan, yung activities nyo and yung exercises nyo and including yung Python certificate po na makukuha nyo sa sa Microsoft. Then yung recording po, isi-send po namin mamaya together na po nung day 2 natin na recording and day 3. So para yung mga hindi po nakahabol and yung mga nasa Facebook Live po, naputol kasing FB Live natin kanina, ayun, pwede po nila panoorin ulit yung recording tapos gawin po yung output. Yung sa output po, hanggang Sunday naman po. Sunday po yung deadline natin para naman makahabol pa rin po yung iba kung hindi po na tapos ngayon. Sir, pati po ba yung sa slide? Ayun, sige po, subukan po nating hingin yan kay Doc yung ginamit niyang slides para meron po kayong pagbasihan. Pero sa recording naman po kasi nakikita na rin po yun, pina-flash rin yung slides. Pero subukan po namin na hingin yung slides para kasama po namin i-send sa email nyo. Yung dalawang begin Python coding with micro. Yung lang po, yung Python lang po na programming fundamentals. Yung sa Minecraft po kasi hindi pa po siya nag-i-start. Baka sa future trainings pa po natin yan. Baling certificate lang po muna ng Python programming fundamentals. Yun lang po yung lumalabas with the code. Sige, okay lang po. Basta andun po yung Python. Yun. Yung certificate po na with Python. Yung code po na binigay kanina.
Wala po yung Actually, Python. sir, may naka-claim na po. Ayun, may naka-claim Meron na po daw yun po. yung basic Python po yun. Azure po yung nakalagay kung mahahanap nyo. Pero in case, sir, ano po, in case lang po, no? Sir, can I share para lang makita nila? Sige po. Apo, salamat. Share ko lang po yung contact number ko in case you have any question, lalo na sa pagkiklaim po ng Microsoft. Ito po yung aking account. Sige, i-message nyo lang po ako. Sa Facebook po, naka-restricted ako. Private message nyo po muna ako. Pakilala kayo na umattend po kayo ng training ng DICT para po mag-response ako. Hindi ako nagre-reply pag kumbaga lang, hindi ko alam kung saan siya galing. Yan. Kung hindi ako makontak dyan, pwede naman po ako tawagan sa cell number or email nyo po ako sa email ad ko po. Ayan po. Sige po, picturean nyo na po para madali. O kaya if you want to invite me for a training, pwede rin naman po. Na-invite po kami. Case lang. Pwede po face-to-face. Pwede na yun eh. Gusto niyo po akong invite. Nagtitrain din po ako face-to-face sa mga schools, hospital, government agency. Basta available. Pwede po. Okay? So, any question po? Yan. Salamat po. Ayun lang naman, sir. Thank you. Yun po. Yun, kung may other questions po kayo, yun, pwede niyo pong i-contact si Doc para may makapag-consult po kayo or yun, mag-request rin kayo ng trainings. Yun, available. Basta available po siya, si Doc. Yun, pwede pong i-request po siya. So yun po, dito po nag-end yung last day ng training natin sa Python Programming Fundamentals. So natutunan po natin dito yung mga basics lang. Ayan. Kung sa susunod, kung gusto niyo pong mag-advance at meron kaming pa-train ng advanced Python, madali nyo na lang po masundan yun kasi dumaan na po kayo sa Python Programming Fundamentals or yung basics. Pero kung gusto nyong mag-advance na, hindi na kayo makaantay sa mga advanced trainings na ino-offer namin, pwede na kayong mag-search din sa mga Google, YouTube, at least makakasabay na kayo kasi naituro na ni Doc yung basics eh. Kasi kung nag-skip kayo sa basics, hindi nyo talaga maiintindihan yung mga advanced programming sa Python. Pero since alam na natin yung basics, ayun, makakasabay na po kayo doon. So yun lang po. Maraming salamat po sa mga nag-attend dito. Maraming salamat rin po kay Doc Rosemary Abesha sa trainings na siya ang nag-resource person sa amin. Actually sa isang buwan, pangalawang niya na po to, pangalawang training po. And hopefully sa susunod ulit, ma-invite po ulit natin siya. Sana yung advance ng Python para may kadugtong po yung training natin ng basics po. So yun lang po. Don't forget po yung attendance natin na sinend ko kanina. Sisend ko na lang po ulit ngayon. Sir, when we have a picture? Yes po, mag-picture po muna tayo. Yan, send ko lang po muna yung attendance. Baka may nakalimot kasi. Wait lang po . Yan po. Diyan po kayo mag-attendance. And for output naman po, dito po. And so open muna natin yung camera natin para mag-picture po muna tayo. And open ko rin pala camera ko. So, naka-open na po ba mga camera nyo? Para po may picture po tayo together with our resource person. Ready na po ba? First slide. Smile. Ready? 1, 2, 3. Okay. Second slide. Ready? 1, 2, 3. Okay. Yun. So yun po, isi-send na lang po namin yung recordings ng day 2 and day 3 later. Kasama po yung presentation kung mahingi po natin mamaya. Yan. Don't forget yung attendance and yung output po hanggang Sunday po yan. So yun lang po. Thank you po sa pag-attend ng ating day 3 ng Python Programming Fundamentals. Thank you po.
Sige po. Yun po, thank you po ulit sa ating resource person. Include po yung Python na certificate po sa isasama niyo sa RAR. Yun. Yung 10 exercises, then yung certificate na from Microsoft. Ayun po. Include niyo po siya sa i-compress niyo. Then i-upload niyo po sa upload form po natin. Thank you po.